unang padyak po namin, nakita agad namin yung kagustuhan ng mga bata magbalik sa paaralan. Kaya nagustuhan po nila yung konsepto ng pag-aaral. Nakikita din namin na natutuwa yung mga magulang ng mga bata na tinuturuan namin, na kung saan humihingi sila ng tulong sa pagsagot ng module ng kanilang mga anak. Doon din po yung mga magulang na rin po mismo ang naghahatid sa kanilang mga anak para sumama po o para turuan namin gamit ang padyak pabasa po. Nagagalak po sila na mayroong gumagabay sa kanilang mga anak sa pagsasagot ng kanilang module, nakakapagturo para bumasa yung kanilang mga anak dahil nga po nahihirapan dulot po ng pandemya at hindi po sila nakakapunta ng paaralan. Sa ginagawa po naming community project ay hinahati ko po yung mga volunteers. Mayroon po volunteer na kung saan humahawak doon sa mga maliliit na bata para po doon sa storytelling at saka phonics awareness. Mayroon naman po, kung mapapansin nyo po itong trolley na ginagamit namin sa padyak pabasa, sa harap po nito, ang focus po nito ay ang pagpapabasa, na kung saan na makikita po ninyo ay halos one-on-one po yung ginagawa namin para mas matuto yung bata sa pagbasa. Sa likod naman po ng trolley, makikita naman po dito ay yung pagtuturo ng basic mathematics, pagbilang, addition at subtraction. Gamit po yung mga learning materials na ginawa ng mga STEM students, yung mga cartoon machine po. Ano ba kulay? Kulay blue. Raman dyan blue. Ano? Kaya, buktungan ko na lang kayo. Pagdating po sa pagbasa ay maunti po yung bata na isinasama namin dito. Dahil kailangan po na mas tutok o kailangan one-on-one yung mga volunteer sa mga bata para mas matuto silang bumasa. Sa pagtuturo po namin sa mga bata, ang isa sa pinakamahirap na problema na na-encounter po namin ay yung iba't ibang learning difficulties po ng mga bata. Lalo na po yung mga hindi po talaga marunong bumasa. At lalo na yung mga bata na kahit letters, alphabet, hindi po nila nare-recognize. Nais po naming ipagpatuloy ang padyak pabasa dahil nakikita namin na maraming mga kabataan ang uhaw sa karunungan. Maraming mga bata ang sabik na makabalik sa paaralan. Vaccine Nation, mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand, base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health.
Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang paborito ninyong sports program hanggang Sabado na. Mas maraming eksklusibong balita at updates ang inyong masasaksihan. PTV Sports Weekend Edition. Tuloy ang aksyon dito lang sa PTV. Yung po mga bata na tinuturuan namin sa Barangay Rizal, may mga bata po doon na nagtatrabaho sa pagpapadyak. May mga bata naman po doon na nakaka-encounter po ng problema sa pag-aaral. Meron din po kaming bata na na-encounter si Noymilin Tungpalan po na kung saan ay reverse siya magsulat. Kung ipapasulat mo sa kanya ang kanyang pangalan ay pabaliktad ito. Diyan. Ano sabi sa kanya? Sasabing ano? Kaya, may sulang paraiso na sa kanila ang lugar. Ako po bilang isang guro, dahil first time ko din po maka-encounter ng ganoong sitwasyon o ganoong problema ng bata, ako po mismo yung tumutok doon sa bata. Dahil po, ayon po sa magulang niya, kapag hindi po natututukan yung bata, ay bumabalik po yung ganong problema ng bata. Kaya naman po, dinalasan po namin yung pagtuturo sa bata para po maayos yung pagsulat niya ng kahit po yung pangalan niya at yung mga letra. Ilan taon ka nung dumating si na teacher sa amin dito? Ano yung ginawa niya nung araw na yun? Pinabasa po kami. Tapos pinagsulat po. Ikaw ba yung mismo sumama dun sa pagtuturo ni Teacher Sam? Opo. Kasama po yung pinsan ko.
Tapos lagi kayong pumupunta doon. Opo. Kamusta yung mga ate tsaka kuya na kasama mo doon? Mababait pa sila? Lagi nilang tinuturuan? Opo. Nag-enjoy ka doon sa ano? Opo. Anong pakaramdam kapag tinuturoan ka ni Sir? Ayos naman po. Masaya ka? Opo. Bakit nag-enjoy? Kwentuhan mo kami. Gusto po niya, tinawag po kasi yung pinsan ko ng yung mga kalaro po niya. Kaya po ako nakasali dun sa padyak papasa po. Ginawa mo ba ito? Ay, may pattern. Ito-try ulit namin yung 5. Sinali lang. Opo. Tapos ikaw, inaya ka lang din niya. Opo. Nang sinabi niya sa'yo, pumayag ka agad. Opo. Bakit ka pumayag agad? Kasi nga po gusto ko po matutunan. Nagpaalam ka kay mama? Nasama ka dun sa kanila? Hindi man po, pero tinawag po ako ni ate. Sabi, pag pag uwi daw namin po. Tapos nag-oo man si mama na, na okay lang daw yun. Ako po si Rowilyn Tongpalan, 26 years old, ang nanay po ni Noemilin. Sino Emilyn, ma'am? Anong klaseng bata siya? Anong klaseng anak po siya pa? Si Noemilin po, simpleng bata, makulit, hindi maiwasan kasi bata. Pero masunurin po yan, tsaka magalang naman yan. Hindi naman siya friendly, yan. Kahit saan siya pumunta, pag may mga kaibigan siya, mama may na-meet ako dun, friend, ganito, ganito yung pangalan niya. Okay naman po siya. Nung dumating po si teacher sa ma'am, aware po kayo na nagtuturo po kayo sa project po kasi po? Nalalaman ko naman po na siya nga po yung advisor nung padyak pabasa. Kaya simula po nung nagkaroon po kami ng ni Sir Sam, parang sabi ko, sige po, paturuan ko na rin sa kanya kasi nagsabi naman sa akin si Sir Sam na siya nga daw po ang talagang magtuturo sa bata para matutukan ng ayos yung pagsusulat niya at saka pagbabasa kasi ganun nga daw po, may mga case na baliktad daw po yung letter. Paano po ba yung naging pagsulat po ni Noemilin po nung hindi pa po siya ganun matutulungan po? Okay naman po, yun nga lang po, hindi tumatama sa mga linya. Ang ipinagtaka ko nga lang po, talagang lahat po ng letra nung time po na yun, talagang baliktad po. Kaya kahit ako rin po, nagtaka, sabi ko, bakit anak baliktad yan lahat? Sabi, hindi ko nga din alam mama, pero sabi sa akin ni Sir Sam, hindi daw po ako mag-start dito sa hulihan, dito na daw po ako sa unahan. Sa unahan daw po ng papel, sabi niya. Yun po yung sabi. Ano po yung baliktad doon? Mismong letter po, top R, baliktad po yung R, ay yung N, tapos kasunod yung O, baliktad din po yung pagkasulat ng E, reverse po talaga siya. Parang pag nakatapat po sa salamin, Opo. tama po yung As in, baliktad na baliktad po talaga, pati letra. Tapos bukod po doon, hindi dito nag-uumpisa, kundi dito po sa kabila. Pa ganun po. Hindi po na-detect nung dati ng teacher yan? Hindi po, kasi hindi po siya nakapag, face to face. Pero nung nag-daycare po, naman siya, okay naman po yung sulat niya. Noon lang pong time na yun kung bakit gayon po. Kahit number po, ma'am. Sa number naman po, ang kadalasan na nababaliktad lang po ay 2, 5, 6 po at 9. Yun lang po yung kadalasan. Magkakahawig. Opo. Dun sa iba naman po, okay naman po. Ang Anong gusto mong matutunan nun? Ba't ka pumunta? gusto ko po matutunan yung pagbabasa, tapos pagsusulat po, tapos pagbibilang po. Bakit? Kasi gusto ko po maaral. Hindi ka pa nag-school nun? Hindi pa po, nagsali po ako dun. Parang gusto mo marunong ka muna bago ka mag-school, ganun? Opo. Bakit ka nasanay magsulat babalik ka? May nagturo sa'yo nun o nag-practice ka lang? Hindi ko na po kasi kayang magsulat ng paganto na po.
Kaliwete ka ba o kanan yung panggamit mong Ito po yung ginagamit ko. Kaliwa. Bakit gusto mo magbasa? Anong binabasa mo bang mga bagay? Opo. Marunong na din po ako ng ganyan. Tinutuhan po ako ni mama. Tapos nagbabasa ka na ng mga libro. Opo. Anong paborito mong binabasa? ABC po. Kwento, hindi pa? Nanood din po ako sa YouTube ng kwentong pambata po. Yung ganyan po. Gaya ng anong pinapanood? Mga parang alam po, pang babae. Yung Barbie po, ganyan po. Pag wala siyang ginawang cancer, hindi na siya rin nakabili ng... Pag Kunyari yung 5. ang nangyayari po ay kapag isang linggo siyang dinaturuan, bumabalik yung kanyang ano. Hindi naman siya ma-identify na dyslexia po kasi marunong siya mag-recognize ng letter saka number. So sa pagbasa, Nakakalimot hindi lang, naman affected. hindi affected po. Pag sinusulat lang. Sa pangalan niya, sir, di naman siya nahihirapan na isulat. Nung una po, baliktad talaga. Pati yung noemi din. Kasi nung una namin siyang pinasulat, yung pangalan niya, nasyak talaga kami unang kita namin baliktad. Tapos nung tinapat namin sa salamin, tama naman. Kasi nag-uumpisa siya dito, pag ganun. Papunta dito sa pula na linya, tapos gagawa ka ng ganitong. Dahil po nakikita namin na maraming bata ang natututo, partikular sa pagbabasa at sa matematika, mas nai-encourage pa po kami na magturo at ipagpatuloy yung padyak pabasa. Marunong ka na ngayon. Anong sinabi ni mama mo nung marunong ka na magsulat? Very good daw. Ano sabi ni teacher Sam nung nakita na okay ka na magsulat? Masaya man po. Yung sa pagtutulong po niyo, sa tingin ko malaki po yung pagtulong po yan para sa improvement po sa anak. Opo, malaki po yung advantage kasi po, kumbaga meron pong paraan si Sir Sam ng pagtuturo na hindi ko na ituturo sa kanya. Kumbaga mas malawak po yung paraan ng pagtuturo niya. Personally po, bilang isang magulang po, ano po yung nararamdaman niyo pag nakikita niyo po yung anak niyo po na natututo po, tapos may mga ganong kagaya po ni Sir Sam na tumutusok po sa pangangailangan po ng mga bata? Bilang isang magulang, masaya kasi katulad nga po nung sinabi niya sa dating interview na hindi po lahat ng magulang ay nakakatutok po sa bata gawa ng abala po sila sa trabaho. Kumbaga ako po, katulad ko, isa rin ho ako sa ganun, malaki naman po yung tulong na naibibigay po ni Sir Sam dahil marami nga po talagang ganung klaseng bata na hindi natututukan ng ganung pagtuturo po. Nakikita ko po kay Sir Sam, parang po siya yung parang porsigido po talaga siyang magturo at matuto po yung bata. Kaya nga sabi ko nga, parang nagpapasalamat din ako kasi sabi ko, siya pa lang po yung na-encounter kong teacher na siya pa talaga yung lalapit po sa akin para turuan ko yung anak mo, tututukan ko yan, akong bahala dyan. Kailangan matuto yan, kailangan mag-enhance pa yung napag-aralan niya, ma-develop pa. Sabi ko, sige sir, go ako dyan kasi hindi naman, lahat naman ng nanay ka ako naghahangad din ng ganyan ka. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world.
PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Naabot yung tayo. Naabot yung tayo. Bago tayo mag-umpisa, ay kakain muna tayo ng kaunti. Nag-umpisa po ang Padyak Pabasa sa 6 na volunteers na kung saan ang focus lang po namin ay pagpapabasa. Noong nakita na nga po namin na may problema rin sa pagbilang, idinagdag namin yung mathematics corner, nadagdagan po ito ng 6 pang volunteers. Sa matotal po, 12 volunteers na po sila. Dapat may energy, magandang umaga! Ngayon ay mag-aaral ulit tayo. Sino nakamiss sa Padyak Pabasa? As a teacher po, ano po yung pakiramdam niyo po na nakikita niyo po yung mga estudyante niyo po na nag-volunteer po? Nakakatuwang isipin na dahil sa Padyak Pabasa, dumadami yung mga volunteers. Dumadami yung tumutulong doon sa mga bata na nangangailangan pagdating sa edukasyon. Nakakatuwa ring isipin na kung sino pa yung salat sa buhay, sila pa yung tumutulong sa mga nangangailangan. Pupunta kayo doon sa Padyak natin ng Sampalo. Pwede na kayo pumunta doon ngayon. Ang initial reaction ko po nung binubuo po namin itong proyekto na ito ay kinakabahan po kami kasi baka hindi po gumana sa mga bata. Ang naging experience ko po sa pag-volunteer sa Padyak Pabasa ay masaya po kasi nakakatulong po kami sa mga bata na hindi po marunong bumasa. Mahirap ba i-handle yung mga ganong bata? Opo, lalo na po hindi po nila alam yung mga symbol po ng mga ABCD, ganun po. Ang ginagawa po namin ay nilalagyan po namin ito ng sound o tinatawag pong phonics para po mas maintindihan po ito ng bata. Mamayang uwian ang palitan ng libro. Mamaya Kapag nakikita mo yung mga bata na natutuwa sa ginagawa ninyo, humiliti sa inyo, kamusta yun sa... Kapag nakikita po namin yun, para pong mas tinutulak pa po nila kami na magpatuloy sa ginagawa namin, na magturo. Ayun, kwento mo lang sa amin kung kamusta yung experience dito sa maghapong pagtuturo sa bata. Simula po umpisa, okay naman kasi po nakita po namin silang masaya habang kumakain. Tapos ngayon pong tinuturuan namin sila, masaya pa rin po sila kasi natututo na rin po sila ngayon. Bilang isang volunteer, kamusta yun sa'yo na nakikita mo yung mga bata na natututo, masaya sa ginagawa nila? Okay naman po kasi po hindi rin po bago sa akin kasi po may nakikita ko po sa kanila yung mga kapatid ko rin pong tinuturuan ko sa bahay ng module. Masaya po kasi bawat araw po may mga batang nadadagdag po na tinuturuan po namin na natututo po mula sa pagtuturo po namin. Kamusta sa pakiramdam yun kapag ganyan na nakikita mo yung mga bata na natututo sila, masaya sila sa ginagawa ninyo? Masaya po kasi po parang nakakatulong po kami sa pagdagdag po ng kaalaman nila, tapos masaya din po kami na nakikita po silang natututo tulad po ng mga bata na malalaki na po na hindi pa rin po alam yung mga tinuturo po namin. Masaya po kami na natututo po sila. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wala pa pong isang taon kasi po November pa lang naman po nagsimula. Pero kapag po nagtuturo, lagi po akong sumasama. Anong pakiramdam nun na isa kang volunteer para makapag-tulis ng bata? Masaya naman po yung experience ko po. Kasi po kapag nakikita po ako ng mga bata, lagi po nilang tinatawag, Teacher Mars, ganun po. Saka po, minsan po, pinupuntahan po nila ako sa bahay. Tinatanong po nila kung kailan kami babalik, ganun.
Yung ano po, yung research ko po, parang connected din po. So, parang okay lang na rin po sa akin kasi po nasimulan ko na rin pong magturo sa kanila nung kahit wala pa po yung padyak pabasa. Saka dyan lang din po ako nakatira sa malapit. 11. Ang mga challenges po na napapansin ko po ay yung wala po silang focus masyado, ganun po. Tapos po, sobrang init din po. Kaya hindi po sila nag-focus sa pagbilang po. Parang may mga times po na tinuturuan po sila pero mag-uusap pa sila, tinuturuan pero maglalaro pa po sila, ganun po. Pagkatapos ng isang buong araw na nagtuturo kayo sa mga bata, anong nararamdaman mo personally? Parang anong fulfillment para sa inyo? Masaya po, lalo na po pag natututo po sila. Tapos yung pagbabalik po, alam na po nila yung napag-aralan nung dati. Kahit po pagod, parang okay lang po kasi nag-enjoy rin naman po. Ilan ako na kayo po? Kamusta po yung naging experience po nung ginawa po natin ngayong araw? Mula pag-prepare hanggang makarating pa ito. Bagamat nakakapagod yung preparation para makapagturo sa mga bata, naramdaman ko yung fulfillment kasi sa kabila ng lahat ay naging makabuluhan ng lahat dahil nakita namin yung ngiti sa mga bata, katulong yung mga volunteers. Bakit sir, kahit na may pagod na naramdaman sa ginagawa po ninyong advocacy, patuloy pa rin po yung ginagawa? Para sa akin kasi isang fulfillment na sa akin yung makapagturo sa bata at makapagbahagi ng kaalaman sa kanila na maibabao nila sa pag-uwi nila sa tahanan nila at pagbalik nila dito sa padyak pabasa ulit ay may mga bago ulit silang matututunan kasama yung mga volunteers sa padyak pabasa. Gaano po kayo nagpapasalamat sa mga student volunteers na kasama niyo po sa ngayong araw? Kung wala yung mga volunteers na kasama ko dito sa Padyak Pabasa, hindi magiging makabuluhan ang proyektong ito. Kaya napakalaking tulong ng mga volunteers na nakakasama ko dito sa proyektong ito. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. The One Health Pass or OHP is a requirement of the government for all international travelers to the Philippines. It is part of measures to prevent the spread of COVID-19 and other infectious diseases, and to provide hassle-free travel for tourists and returning Filipinos. There is only one official website for the One Health Pass, www.onehealthpass.com.ph.
which provides QR codes to be presented upon arrival to the Philippines. And it doesn't require online payment. The Department of Health tells the public to be more vigilant against scammers imitating the OHP website. This is a public service announcement from the Department of Health and the People's Television. The changes we seek will benefit all and will shortchange no one. Ano pong pangarap niyo po para po kayo? Kung ano po yung gusto niya, isusuportahan ko po siya. Kung gusto niya maging teacher, kasi yun po yung madalas na binabanggit niya sa akin, maging sundalo, yun po. Basta gusto din daw niyang maging doktor. Sabi ko, lahat anak yan. Kung magbabago pa naman yan kung ano ba talaga yung gusto mo. Mas madali ka kung suportahan ka, kung saan yung mas gusto mong pangarap ka. Kung mahirap kang italiwas po ba, lalo't hindi naman napupunta sa maganda. Technically po, di ba nagpas na sa trabaho nila yung ano yung pumunta pa dito sa mga ganung lugar. Ano pong masasabi sa mga ganun? Na may mga ganung guro pa rin hanggang ngayon. Malaking tulong na po kasi sila Kumbaga, iba po yung serbisyo na ibinibigay po nila sa mga estudyante. Sabi ko nga, parang may extra pa po sila, extrang gawain na parang willing talaga silang ibigay sa bata. Tsaka gusto ko po din yung hangarin ni Sir Sam na nakakalungkot naman po talaga kung may mga batang hindi nakakapagbasa at nakakapagsulat, nakakabilang, na kung saan yun naman talagang mas importante po sa paglaki po ng bata, yung kaalaman. Kaya parang agree po ako sa mga sinasabi ni Sir Sam. Kung mayroon man pong ibang mga teacher na ganun yung ginagawa, saludo naman po kami doon. At nire-respeto po namin yung mga ganung gawain po. At sinusuportahan din po bilang magulang. Doon sa 7 months na span nung pagsama mo dun sa proyekto, ano yung masasabi mong pinakamalaking mga bagay na natutunan mo as a person, as a student? Ang natutunan ko po sa 7 months na pagtuturo ko sa Padyak Babasa ay yun po ay tumulong sa kapwa. Para po sa mga katulad ko pong kabataan at mag-aaral sa gitna ng pandemya ay tumulong po sa kapwa kahit po wala po ito sa edad o uri ng pamumuhay. Sabi ni Teacher Sam, parang gagraduate na kayong mga volunteers. Parang paano mo may hikayat mo pang mga kamag-aral ipagpatuloy yung project mo? Meron po kasi na mga volunteer din po. Sila po yung susunod na henerasyon po namin at ipagpapatuloy po nila yung Padyak Babasa. Anong mapapayo mo sa kanila para hindi sila mawalan ng pag-asa na ipagpatuloy yung advocacy? Ipagpatuloy nyo lang po yung pagtulong nyo kahit po mahirap, lalo na po ngayong pandemya. Para po dun sa mga batang Nakikita ko po sa mga bata na ito ay hindi hadlang yung kahirapan para makamit nila yung mga pangarap nila sa buhay. Dahil na nga rin po sa hirap ng buhay, nakikita ko na
kahit sa simpleng paraan na ginagawa namin ay na-appreciate nila. Nakikita ko na maraming bata dito ang makakapagtapos ng kolehiyo. Dasok naman ang dasok. Goy, goy. Nasaan yung mga libro na inuwi mo? Ayan na po. Parang ano na lang pong masasabi niyo po dun sa mga volunteers niyo po ng pagkakabasa. Ano po kayo ka-thankful na kasama niyo po sila sa Nakikita ko dito sa mga volunteers na to na kahit sila po mismo nakakaranas ng hirap sa buhay, ay nagagawa pa rin nilang tumulong sa mga nangangailangan. Karamihan din po sa kanila ay nagnanais maging isang guro. Nakakatuwa pong isipin na dahil dun sa pangarap nila ay nakaka-impluwensya ako para makamit yung mga pangarap nila bilang maging isang guro sa hinaharap. Oo. Mali. Isa'y bilisan mo. Sa Pagkakabasa project naman, sir, ano pong pangarap niyo po para dito sa advocacy? Ipagpapatuloy pa rin po namin ang Padyak Pabasa hanggat meron pong mga bata na nagnanais na makita ito at matuto dahil sa proyektong ito. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Magiging makatarungan sa bawat tao at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. The One Health Pass, or OHP, is a requirement of the government for all international travelers to the Philippines. It is part of measures to prevent the spread of COVID-19 and other infectious diseases, and to provide hassle-free travel for tourists and returning Filipinos. There is only one official website for the One Health Pass, www.onehealthpass.com.ph, which provides QR codes to be presented upon arrival to the Philippines. And it doesn't require online payment. The Department of Health tells the public to be more vigilant against scammers imitating the OHP website. This is a public service announcement from the Department of Health and the People's Television. Ang paborito ninyong sports program hanggang Sabado na. Mas maraming eksklusibong balita at updates ang inyong masasaksihan. PTV Sports Weekend Edition. Tuloy ang aksyon dito lang sa PTV.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO game. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalo na po sa ating Lotto Barkada na kanina pa nakahandang humakot ng mga Lotto pa premyo ngayong gabi. Siyempre, batiin din po natin ang mga kasama natin dito sa PCSO Draw Court sa studio at ang co-host ko po tonight. Good evening din, Fe. Good evening sa iyo, Eric, at sa lahat po ng ating mga televiewers and online followers. Shout out po sa inyo. Shout out ka, ha? Nasa 9 p.m. edition na po tayo ng PCSO Lottery Draw ngayong Biyernes, October 7, 2022. 79 days to go before Christmas. Kung gusto po ninyo mang masaganang Pasko, dapat po sinigurong may mga tickets kayo this evening dahil exciting ang mga cash regalo na pwedeng mapanalunan. Dating gawin po, sagot po ninyo ang Lotto tickets, PCSO nang bahala sa mga papremyo. Tama yan, Eric, pero reminder lamang po, 18 years old and above lamang ang pwedeng sumali sa ating mga palaro. At sa mga humingi ng tip ng mananalong numero, isa lang ang tip na maibibigay namin sa inyo. Araw-arawin po ang pagbili ng tickets for our Lotto games para hindi ma-miss ang chansang manalo. Wala pong nakakaalam kung ano-ano ang mananalong numero dahil live po nating binobola ang mga winning numbers. Sa mga may tickets for tonight's draws, good luck po sa inyo dito naman sa studio. Kasama natin sa paghahatid ng swerte ang representatives from PCSO and Commission on Audit. Magandang gabi po. At siyempre po ang ating PCSO Assistant Draw Coordinator. Magandang gabi, sir. Lotto Philippines, it's time to play and win. Get ready with your tickets and let's play Lotto. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Unahin po natin ang Ultra Million Jackpot at dahil wala ho tayong jackpot winner last Tuesday, tonight's Ultra Lotto Jackpot prize is 112,756,610 pesos net of the agent's prize commission. Mr. Assistant Draw Coordinator, sir, please press that button and let's play Ultra Lotto. Thank you, sir. Lotto players, Ultra Lotto draw na po. Kompleto ang 58 draw balls, numbered 1 to 58 sa loob ng draw machine na mag-isang pipili ng 6 na bola. Our first number is 19. Sa mga jackpot-bearing games, gaya po ng Ultra Lotto, paghahatian, equally ang jackpot sakaling 2 o higit pa ang winners. Second number is 57. Kung makuha ang 3 sa 6 na nanalong numbers, panalo po kayo ng 100 pesos. Our third number is 54. Getting 4 out of the 6 winning numbers instantly wins you 2,000 pesos. And the fourth number is
13. Kung mag-match naman ang 5 numbers nyo sa winning combination, panalo kagad kayo ng 120,000 pesos. And the 5th number is 49. Isang number na lang ang hinintay natin para makumpleto na ang Ultra Million combination. Good luck sa mga may tickets. The 6th and final number. Number 12. Tonight's official Ultra Lotto 658 winning numbers in any order. We have 19, 57, 54, 13, 49, and 12 with a jackpot prize of 112,756,610 pesos net of the agent's prize commission. Mega Lotto players naman po ang maglalaro at may pag-asang manalo. Let's play Mega Lotto 645. Mega Philippines, wala rin ho tayong jackpot winner last Wednesday. So tonight's Mega Lotto jackpot prize is 8,910,000 pesos net of the agent's prize commission. Once again, sir, please press that button and let's play Mega Lotto. Thank you, sir. 45 draw balls, numbered 1 to 45 naman po ang laman ng ating draw machine. 6 lucky balls pa rin ang hinihintay po natin for tonight's official Mega Lotto winning combination. And our first number. There you go. We have the number 35. Ingatan ng mga Lotto tickets. Bawal na mabasa o mainitan yan. Tandaan, kailangan po kasi mabasa ng validating machine ang bawat detalye ng inyong ticket pag nag-claim na ho kayo ng premyo. Second number 34. Sa Mega Lotto, panalo kayo ng 30 pesos kung mag-match ang 3 numbers po ninyo sa ating winning numbers. And the third number is 21. 1,000 pesos naman na papremyo sakaling makuha ang 4 out of the 6 Mega Lotto winning numbers. And the fourth number is number 30. 30. Kung 5 winning numbers naman po nasa ticket ninyo, 32,000 pesos kagad ang panalo. The fifth number is 39. One more lucky number to complete tonight's Mega Million combination. Good luck ho sa mga nakabili ng tickets for tonight's Mega Lotto draw. The sixth and final number. Number 4. Recapping our Mega Lotto 645 winning numbers in any order. 35, 34, 21, 30, 39, and 4 with the jackpot prize of 8,910,000 pesos net of the agent's prize commission. Exciting din ang mga papremyong dala ng mga digit games sa aming pagbabalik. Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging andyan. Araw-araw, let's play Lotto! Dahil big time ang suporta at pagtangkilik ninyo sa mga Lotto games, big time good vibes din ang hatid ng PCSO para sa inyo. The PCSO is giving away limited edition gift checks through the Gift of a Lifetime project. Good as cash ang mga gift checks na may denominations na 100 pesos at 200 pesos. Pwede itong gamitin na pambayad sa pagbili ng inyong mga favorite Lotto game tickets. Kapag nakatanggap kayo ng Gift of a Lifetime gift checks, dalhin lamang ang mga ito sa pinakamalapit na Lotto outlet at ibigay sa teller para i-process ang validation ng gift checks ninyo. Pwede ding magtungo sa PCSO main office o sa pinakamalapit na PCSO branch office
for claiming. Pero tandaan, huwag magtangkang i-validate ang gift check on your own gamit ang QR code. Once na accidentally na-validate yan online using your own devices, mabo-void or matatag ng claimed ang gift check ninyo. Sayang naman! Distribution and redemption period of the Gift of a Lifetime gift checks is until December 31, 2022. For more information, visit the PCSO website. Sa unang digit game ngayong gabi, 4 numbers ang may hatid na panalo at hindi bababa sa 10,000 pesos per 10 peso play at pwedeng umabot sa 100,000 pesos per 10 peso play ang papremyo kapag nakuha in exact order ang 4D Lotto winning combination. May system plays din dito gaya ng roll 1, roll 4 at perm o rumble. At nakapili na ng 4D Lotto winning combination. For the first number, we have 2, the second number, the number 7, the third number is 1, and the fourth and final number, the number 6. Ladies and gentlemen, tonight's 4D Lotto winning numbers: 2, 7, 1, and 6 in exact order. I-ready na ang 3 numbers nyo para sa susunod na papremyo. Let's play 3D Lotto! Dito sa 3D Lotto, pwedeng manalo ng 4,500 pesos per 10 peso play kapag nag-match ang 3 numbers nyo sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. 750 pesos or 1,500 pesos naman ang pwedeng mapanalunan kung nag-rumble ito system play. At narito na ang ating 3D Lotto winning numbers. For the first number, we have 8, the second number, the number 7, and the third number, the number 6. Again, tonight's 3D Lotto winning combination: 8, 7, and 6 in exact order. Libo-libong cash prizes din ang atid ng 2 numero, kaya hawakan ang mga tickets para sa 2D Lotto game. Lotto players, 4,000 pesos per 10 peso play ang panalo kapag nag-match ang 2 numbers nyo sa ating winning combination in exact order. Kung nanalo via the Rumbolito system play, 2,000 pesos ang maiuwi nyo. Lotto winners, may 1 year kayo to claim your prizes. There you have it, our 2D Lotto winning numbers. For the first number, we have 9, and the second number, the number 26. Recapping the 2D Lotto winning combination for the 9 p.m. draw, we have 9 and 26 in exact order. Congratulations po sa mga nanalo. Sa mga nagtatanong naman ng schedule ng ating Daily Lotto Draws, panoorin natin ito. Hi guys! Sa mga first-time players at aspiring Lotto millionaires, para sa inyo ang infomercial na ito. Araw-araw ang tsansang manalo dahil araw-araw din ang swerteng hatid ng mga games ng PCSO. From Monday to Sunday, 2D Lotto at 3D Lotto 3 times a day nakakasalo. That's every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. draws. Tuwing alas 9 ng gabi, back-to-back ang mga pampagood vibes na dala ng samot-saring digit at jackpot-bearing games. Every Mondays and Wednesdays, mega saya ang dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and the Grand Lotto 655. Nag-uumapaw ang multi-million excitement every Tuesday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, Super Lotto 649,
at Ultra Lotto 658. Ready ang Super Jackpot every Thursday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and Super Lotto 649. Sigurado mag-enjoy kayo every Friday sa weekend treat ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and Ultra Lotto 658. Talbog ang Sabado Night Gimmick dahil big time ang panalong dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and the Grand Lotto 655. At pagdating ng Sunday, game na game pa rin ang Lotto Barkada sa papremyong hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Pagpalampasin ang pagkakataong maging Lotto Milyonaryo. Laging siguraduhin may Lotto ticket kayo at araw-araw, let's play Lotto! Dumako na po tayo sa usapang Small Town Lottery. Sa mga may tickets for the 7 p.m. STL Departmentalized Draws for Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City, narito po mga winning numbers. Sa STL Pares, we have 33 and 25 in exact order. Sa STL Suertu, we have 6 and 9 in exact order. At sa STL Suetri, we have 3, 3, and 1 in exact order. Congratulations po sa ating mga STL winners! Para naman sa iba pang mahalagang impormasyon mula sa PCSO, pag-uusapan natin yan sa segment na What You Should Know. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at tandaan, no face mask, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaliing maghugas ng kamay pag uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19. Para po kay GM, sir, tanong ko lang kung may report po na balik na po ang STL. Kamusta po ang peryahan ng bayan? Wala na po ba? Mustahin natin sila. Hindi ko kami peryahan ng bayan eh. Oo nga po. Anyway, as far as we're concerned, hindi namin sila, what do they call this? Hindi sanctioned ang operations nila. They do not remit anything to PCSO. Operations nila has no supervision from PCSO. So in short, hindi sanctioned ang kanilang operations. And we stand by legally that they are not allowed to operate. Sir, kay Chief PNP. Sir, kamusta yung campaign natin against illegal gambling so far? Nasa na po ba tayo? On our campaign against illegal gambling, we will definitely intensify. Sabi nga po ng ating GM po ng PCSO, so we draw our strength from them. Sila po ang nag-identify ano po ba at sino po ba ang legal at sino po ang illegal. Sir, may mga minomonitor pa ba tayong lugar na ngayon kung saan active pa rin yung illegal gambling like Weteng, sir? I believe all our commanders had been continuously monitoring yung mga illegal numbers games that is happening in their area, and they should know what to do.
Okay. Hindi naman ano yan ever since reoccurring na problem na po ito. So as commanders in the field, sabi ko nga noon, they should be the one leading at wag nilang antayin na yung order ay manggaling po dito sa atin. Sir, standing pa ba yung one strike policy nyo against illegal gambling sa mga commanders natin on the ground? Definitely, tuloy-tuloy po yun. This is to inform the public that Peryahan ng Bayan is not an authorized game by PCSO. Its operations were suspended by the Office of the President on July 26, 2019. Per its memorandum dated April 22, 2022, the DILG reiterated that the operations of Peryahan ng Bayan remain suspended until further notice from the Office of the President. Moreover, per DOJ Order Number 192, any person who continuously conducts illegal games under Peryahan ng Bayan during the period of its suspension will be prosecuted for violation of Section 8 of Republic Act 1169 and Republic Act 9287, otherwise known as an act providing for charity sweepstakes, horse races, and lotteries, and an act increasing the penalties for illegal numbers games, amending certain provisions of Presidential Decree Number 1602, respectively. Please report to the PCSO and concerned authorities if you have seen any activities of the Peryahan ng Bayan in your communities. Hindi po kami magsasawa sa pagre-remind sa lahat, huwag pong tangkilikin ang mga iligal. Gaya na lamang ng Lucky Victory at ng Swerte Siring Facebook pages. Hindi po sila konektado sa PCSO. Tandaan, bumili lamang ng mga tickets sa mga authorized lotto outlets at authorized SCL representatives para sure na legit ang game na sinasalihan nyo. Good news naman po para sa inyo. Patuloy po ang PCSO sa paghahatid ng libreng medical and dental outpatient services. Sa mga gustong makatanggap ng free check-up, pumunta lamang po sa aming tanggapan sa San Marcelino, Manila, Satellite Office mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. At dahil first come first serve ang ipinatutupad, mas maganda po kung agahan ninyo ang pagpunta. Dalhin po ang inyong mga vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo at mahigpit ding ipinatutupad ang health and safety protocol sa clinic para masiguro ang kaligtasan ng lahat. At para naman po sa iba pa naming paalala, panoorin po natin. Ipinagbibigay alam sa lahat ang pagbabago sa alituntunin sa paghingi ng tulong para sa gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia at ipuitin injection sa ilalim ng PCSO Medical Access Program. Lahat ng kahilingan para sa nasabing mga gamot ay kailangan ng kalakip na official price quotation galing sa mga retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers na accredited ng PCSO. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website. I-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letters nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366-3329 o kaya sa pinakamalapit na branch office na matatagpuan sa directory ng PCSO website. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo.
The result of the 2 p.m. draw. For the 3D Lotto, the winning numbers are 7, 2, and 2 in exact order. For the 2D Lotto, the winning numbers are 2 and 14 in exact order. And the result of the 5 p.m. draw. For the 3D Lotto, the winning combination is 4, 2, and 9 in exact order. For the 2D Lotto, the winning combination is 26 and 5 in exact order. Sa mga late tuners, kumuha na po ng ballpen at papel dahil magre-recap na tayo ng resulta ng ating 9 p.m. draw. Simulan po natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 9 and 26 in exact order. For 3D Lotto, we have 8, 7, and 6 in exact order. And for 4D Lotto, the winning combination is 2, 7, 1, and 6 in exact order. Para naman po sa ating Mega Lotto 645, in any order, the winning numbers are 35, 34, 21, 30, 39, and 4 with a jackpot prize of 8,910,000 pesos net of the agent's prize commission. And for the Ultra Lotto 658, in any order, we have 19, 57, 54, 13, 49, and 12 with a jackpot prize of 112,756,610 pesos net of the agent's prize commission. Okay, may bago kaya tayong Lotto Milyonaryo? Ayon po sa PCSO Data Center, sa Mega Lotto 645, we have no winner. At sa Ultra Lotto 658, wala po tayong nanalo mga kaibigan. Congratulations doon naman po sa mga nanalo ng consolation prizes. But reminder ho, 1 year lang ang validity ng mga Lotto tickets to claim your prizes. Kaya doon sa mga may naitatago pang winning tickets, ipavalidate na po mga yan. Narito naman ang paraan kung paano po mag-claim ng inyong premyo. Panoorin ho natin. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Hoy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Yes! Na sa malapit na lutuhan, simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik Lotto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Another day of fun and exciting prizes ang ihahatid po bukas ng PCSO sa ating 2 p.m., 5 p.m. and 9 p.m. draws. Ang games ho natin, 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642 with an estimated jackpot of 37 million pesos. At sa Grand Lotto 655, estimated jackpot is 29.7 million pesos. At make sure may tickets po kayo for Sunday, Super Lotto 649 dahil ang estimated jackpot, 140 million pesos. Don't forget your tickets for the chance to be the next Lotto millionaire. That's all for tonight para po sa PCSO Fest Celebrado III. Ako naman po si Eric Gibson. Maraming salamat. Enjoy the rest of the evening. Doon sa mga patuloy na nagtitiwala sa PCSO at patuloy na naglalaro sa mga games natin. Maraming salamat po.
Stay safe and healthy, Pilipinas. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Several government agencies, including the Department of Justice, Bureau of Customs, and Bureau of Immigration, present their accomplishment reports during their first 100 days under the Marcos administration. LTFRB Chair Cheloy Garafil resigns from her post and accepts the offer to be the Undersecretary and Officer in charge of the Office of the Press Secretary. Prices of petroleum products are expected to increase next week. Good evening. Welcome to PTV News Tonight. In his inaugural speech, President Ferdinand Marcos Jr. vowed to the Filipino people these 3 simple goals: hard work, no excuses, and results. And on the eve of his first 100 days in office, here are but a few of the promises kept that PTV's Mela Lesmora sums up in this report. As President Ferdinand Marcos Jr.'s administration marks its 100 days in office, various government agencies shared to the public their accomplishment reports. At the Laging Handa program, Bureau of Customs spokesperson Arnaldo de la Torre Jr. said, from July to September alone, the value of smuggled goods seized amounts to 5.3 billion pesos and several cases have been filed against violators. Meanwhile, to ensure a corruption-free customs administration, the BOC has also taken various measures against erring employees, from launching investigations to issuing show-cause orders to meting out corresponding punishment. On top of this, the good news is, due to their efficient service, the collection rate of the BOC keeps on increasing, which augurs well for government revenues. Ma-attribute natin ang pagtaas ng collection sa Setyembre due to numerous factors. Una na po dito yung malakas at mataas na kooperasyon ng ating mga kawani dahil mas motivated sila po ngayon dahil sa ating pamumuno ng bagong presidente natin. In a separate statement, Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval shared the continued improvement and quest for excellence in their work, especially in applying the country's immigration laws and holding offenders and violators into account. In the last 3 months, the Immigration Bureau has partnered with various local law enforcement agencies to round up illegal aliens. So once ready, we can schedule na po yung kanilang deportation. And the costs po dito sa kanilang pag-alis
ay shouldered po mismo ng mga subjects ng mga tao po yun. Justice Secretary Jesus Crispin Remulla said he believes the Marcos administration is off to a good start. And on behalf of the Executive Department, he vowed to continue delivering the best service to Filipino people. We are functioning at a very good level here. And we are confident that we are being judged well by the public. I would give the DOJ a very fair grade, a very good grade. Melalas Moras for the Nation. Former LTFRB Chair Cheloy Garafil did not take long to change her mind and ditch her originally assigned post to step up to the plate and accept the challenge laid out before her. On the eve of the last day of the president's honeymoon period, a critically vacated cabinet post is filled out in the interim to effectively carry out a brand of messaging the palace needs, as we hear more from PTV's Mark Fetalco. LTFRB Chairperson Attorney Cheloy Garafil announced she has stepped down from her post. In a statement, Garafil said her resignation was related to her decision to accept the offer by President Ferdinand Marcos Jr. to help the Office of the Press Secretary as its undersecretary and officer in charge. Garafil added she is honored to be appointed to the OPS and thanked the President for the opportunity to work for and with his administration to serve the Filipino people. In a text message, Executive Secretary Lucas Bersamin confirmed Garafil's appointment as OPS Undersecretary and OIC. However, Malacanang has yet to release the official document regarding the appointment of Garafil. On Tuesday, Bersamin also announced the resignation of Attorney Trixie Cruz Angeles as President Marcos Jr.'s press secretary, citing health reasons. Meanwhile, Senior House Deputy Speaker and former President Laura Macapagal Arroyo congratulated Garafil on her appointment, saying she is more than qualified to be the OPS OIC. The outgoing LTFRB chair served as director who handled media affairs during Arroyo's stint as Speaker of the lower chamber. She also became the director of the House Committee on Rules. Yesterday, President Marcos Jr. presented his criteria in selecting the next press secretary. Obviously, you need somebody who's very experienced is probably a journalist or is is a media practitioner. Yun naman ang kailangan, na marunong mag-messaging para yung mga gusto namin palabasin talagang lumalabas. That's what's important, that we get the information, the messaging across. Meanwhile, following Garafil's resignation, Transportation Secretary Jaime Bautista designated Engineer Riza Marie Paches as officer in charge and chairperson of the LTFRB. Mark Fetalco for the Nation. Motorists may have to pay more for petroleum products next week. According to PTV's industry sources, prices of diesel may jump by 4 pesos and 40 centavos to 4 pesos and 70 centavos per liter. Gasoline prices are also seen to increase by 40 centavos to 70 centavos per liter. According to the Energy Department, the price hike projection comes following the recent move of oil-producing countries, better known as the OPEC Plus, to cut production by 2 million barrels per day. Itong nangyaring Wednesday meeting, minister meeting ng OPEC Plus, biglaan po ang desisyon nila ay magbabawas sila ng 2 million barrels per day. So ito'y napakalaki po kumpara doon sa nauna nilang testing noong October na 100,000 barrels lang. So ito'y inaasahan po natin na magpupos po nung reverse ng trend. Instead na rollback, may indikasyon po talaga tayo na mukhang magkakaroon ng increase next week. The Fisheries Management Area 4 of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources has decided to heed the recommendations of stakeholders for an adequate supply of sardines in the market. This in regards with the temporary fishing bans in the Zamboanga Peninsula from November to February next year. The agency assured steady supply of sardines as well as government interventions such as post-harvest and logistical support. They will also allow small commercial fishing vessels to fish within 10 to 15 kilometers in municipal waters. Finance Secretary Benjamin Diokno says the government is looking for ways to increase food production and imports if necessary, following the recent move of oil-producing countries to cut production, which is seen to affect prices of food and other commodities anew. Jillian Geronimo has more on the central bank's annual reception for the banking community in this report.
Analysts fear that with the Organization of the Petroleum Exporting Countries, or OPEC, cutting oil production by 2 million barrels a day beginning November, inflation may trickle down to other commodities. But former BSP Governor and now Finance Secretary Benjamin Jokno said they project inflation to remain within the 4.5 to 5.5% average target this year and go back to midpoint by 2024. On the sidelines of the BSP's annual reception for the banking community, Jokno said they are banking on food prices to hit its target, noting they are looking for ways to increase output and imports if need be. The official pointed out the OPEC's move may have been short-sighted. I think they are panicking kasi gusto nilang ma-maintain na $100 per barrel. Pababa na. So let's see what happens now. Whether they can sustain that. No? Although Jokno admits anything over $90 per barrel may impact inflation, he assured consumers, we're doing our best to address inflation. In fact, the most recent cabinet meeting, yun ang subject matter namin, inflation. Jokno also said they expect inflation to start tapering off by the last quarter of this year or at the very least by first quarter next year. Jillian Geronimo for The Nation. The Philippine government is urged to improve policies and initiatives on 3 industry sectors to hasten its economic recovery from the pandemic. According to the World Bank's latest report launched this week, the government should put focus on industrial, manufacturing, and transport industries. Technology, media, and telecommunication, as well as health and life science, should also be prioritized. The World Bank likewise recommended several policy changes in the country's export sector, including greater participation in global value chains. The Quezon City LGU hosted a business investment summit where investors and business leaders were urged to capitalize in the city. During the summit, QC Mayor Joy Belmonte enumerated plenty of reasons why the city is an ideal destination for investors and businesses. She also discussed public-private partnerships and business expansion opportunities to persuade investors to do business in the city. Belmonte assured investors business permit applications in the city have become easier with automated transactions. When I communicate with business owners in general, isa sa pinaka-ayaw nila, pinaka-hate nila about doing business in our country in general is the red tape, is the corruption, is the added costs that are hidden, it's the need to fall in line, it's the unpredictability, at lahat yan ay tinanggal na natin sa sistema dito sa Quezon City. More than 10,000 job openings are up for grabs in the business process outsourcing industry and other sectors. According to the Department of Labor and Employment, there are 3,043 vacancies at the BPO industry, while 3,032 for production machine operators. Meanwhile, more than 2,500 employment openings for customer service assistants and some 1,000 for quality assurance inspectors. Other companies are also looking for 1,000 production workers. Interested job seekers are urged to coordinate with the nearest public employment service office in their area or send an application to filljobnet.gov.ph. Up next, DepEd's new department order to curb the spread of COVID-19 in schools. We'll be right back after this quick break. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop. Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang monkeypox ay isang self-limiting disease at ang mga sintomas ay kusang nare-resolba sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat at matinding pananakit ng ulo, pamamaga ng lymph nodes, pananakit ng likod at kalamnan, at panghihina. Nagkakaroon din ng mga pantal at butlig na may nana sa katawan, karamihan sa mukha, kamay at paa, at minsan sa bibig, mata, at maselang bahagi ng katawan.
Sa kasalukuyan, wala pang aprobadong bakuna at gamot sa bansa laban sa monkeypox. Para mapigilan ang paglaganap nito, ipinatutupad na ng pamahalaan ang PDITR strategy. Kasama na dito ang mahigpit na border screenings at minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask, malimit na paghuhugas ng kamay at physical distancing. Samantala, pinapayuhan ang lahat na panatilihing malusog ang katawan at iwasan ang anumang uri ng kontak sa mga taong nagpapakita ng sintomas. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ang One Health Pass or OHP ay isa sa requirements ng pamahalaan. Para sa lahat ng international travelers sa Pilipinas, bahagi ito ng pag-iingat laban sa pagkalat ng COVID-19 at iba pang infectious diseases. At upang bigyan din ng maginhawang paglalakbay ang mga turista at mga nagbabalik na Pilipino, binigyang diin ng Department of Health na iisa lang ang official na OHP website, ang www.onehealthpass.com.ph, kung saan makukuha ang QR codes para ipakita pagdating sa Pilipinas. Hindi kailangan magbayad online para makakuha ng One Health Pass. Pinapayuhan ng DOH ang publiko na mag-ingat sa mga scammer na ginagaya ang OHP website. Isang paalala mula sa Department of Health at ng inyong People's Television. Full-body Chief George Garcia turned rosy and expressed optimism over the new batch of Comelec commissioners anointed by the president to include law professor and veteran poll lawyer Ernesto Maceda Jr. and a just reappointed Nelson Celis, who was recently bypassed by the Commission on Appointments. Comelec Chair Garcia said with these twin appointments completes the en banc lineup of 7, which could only bode well for the Comelec in its work moving forward. Garcia sees the CA confirming the last 2 nominees in their next session. The move to institutionalize the pandemic health protocols in school campuses and classrooms took a big step forward with the DepEd's issuance of Department Order No. 39, which PTV's Kenneth Paciente hashes over in this report. Under DepEd's new Department Order No. 39, the rules to contain or prevent the spread of coronavirus infections are simple, clear, and mandatory. According to Attorney Michael Poa, this includes the mandatory presence of hand-washing facilities in schools and instructions on proper hand-washing activities taught to all students. There must also be disinfection sessions in schools based on guidelines released by the DOH and to carry and apply only FDA-approved disinfectants in campus and classrooms. The wearing of face masks will remain mandatory except only in open spaces. Doon lang po tayo sa enclosed spaces, magre-require, magiging mandatory yung ating pagsusuot ng face masks. But at Mines Elementary School in Quezon City, whether inside or outside the school compound, students and school personnel must still wear face masks. If ever nasira yung mask nila, may supply naman din po ang school. Marami naman kaming stocks ng mga masks from the school funds, from donations. Also stated in the new DO is the requirement for proper ventilation in classrooms. Also through the order, teachers will now have excused absence, where they can skip work if they test positive or are considered close contacts and need to be isolated without having to worry of any salary deductions. Kami din po concerned sa mga bata, as well as concerned din po kami sa aming mga health. Dahil kung hindi po kami healthy at kami magkakasakit, paano na lang din po yung mag-aaral namin? But the DepEd clarified, we will have to follow the DOH guidelines kasi kung mako-consider sila as a close contact for one. And then second, yun nga po, susunod lang po tayo sa CSC Memorandum Circular. So I think on the limit of kung ilan yung absences, we will refer na lang po dun sa CSC Memorandum Circular. Kenneth Paciente for the Nation.
Metro Manila recorded over 1,000 new COVID-19 infections. The Octa Research Group said that as of October 6, NCR logged the highest number of new cases nationwide, followed by Cavite with 187, Bulacan, Rizal, and Laguna. Health experts urge the public to get vaccinated as uptick in the number of COVID-19 infections are expected due to increased mobility. The body count among members of the Dumagat tribe in Quezon province went up to 6 as a result of the latest diarrhea outbreak. In addition, the latest fatality from diarrhea infection brings to 38 the total number of those infected in the community of General Nakar. All 6 fatalities succumbed as a result of severe dehydration. A joint DOH Calabarzon and Integrated Provincial Health Office is underway on the outbreak of diarrhea among Dumagat tribesmen in Quezon province communities. The International Monetary Fund warned central banks around the world that hiking rates too quickly could trigger a prolonged recession. In a statement, the IMF said about 1/3 of the world economy will experience contraction for at least 2 consecutive quarters this 2022 or 2023. With this, the institution projects global growth to slow to 3.2% this year from 6.1% in 2021 and then further decline to 2.9% in 2023. U.S. President Joe Biden has expressed disappointment at the recent move of the OPEC Plus nations to cut oil production targets by 2 million barrels a day. Biden called the move short-sighted, noting the global economy has been dealing with the negative impact of Russia's war in Ukraine. Despite this, Biden said the U.S. has a lot of alternatives it can tap to assure sufficient supply. Hong Kong will be giving away 500,000 airline tickets to tourists in an effort to boost its COVID-hit tourism industry. This as major airlines struggle to get their flight schedules back to pre-pandemic levels despite the lifting of COVID-19 rules in the city. According to Hong Kong Tourism Board, they will roll out the details of the free air tickets as soon as the government removes all COVID-19 restrictions for inbound travelers. And here are the results of tonight's multi-million peso lotto draws from the PCSO. Good evening, Lotto players. For those who missed our draws today, October 7, 2022, I will be doing a recap of the winning numbers. Let's start off with the results of the 2 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 2 and 14 in exact order. For 3D Lotto, we have 7, 2 and 2 in exact order. And the result of the 5 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 26 and 5 in exact order. For 3D Lotto, we have 4, 2 and 9 in exact order. And finally, the result of the 9 p.m. draw. For the 2D Lotto, the winning numbers are 9 and 26 in exact order. For 3D Lotto, we have 8, 7, 6 in exact order. For 4D Lotto, we have 2, 7, 1 and 6 in exact order. For Mega Lotto 645, we have 35, 34, 21, 30, 39 and 4 in any order for the jackpot prize of 8,910,000 pesos net of the agent's prize commission. For the Ultra Lotto 658, we have 19, 57, 54, 13, 49 and 12 in any order for the jackpot prize of 112,756,610 pesos net of the agent's prize commission. Do we have jackpot winners tonight? According to the PCSO Data Center, for the Mega Lotto 645, we have no winner. And for the Ultra Lotto 658, still no winner. That's all for tonight. I am Fez Celebrado III for the PCSO Lottery Draw Recap. Thank you and good evening.
Pag-asa says the Intertropical Convergence Zone or ITCZ will affect the weather conditions over Palawan, Visayas and Mindanao. According to its update, due to the said weather system, cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms will be experienced in Visayas, Palawan, northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu and Tawi-Tawi. Meanwhile, Metro Manila and the rest of the country will have partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms due also to the ITCZ and localized thunderstorms. Let's find out what the weather will be like in key Philippine and Asian cities. Coming up, DHSUD breaks ground for a housing project in Marikina. The details when PTV News Tonight returns. Watch, alerto, pangkalusugan. Ang polio o poliomyelitis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng polio virus. Kumakalat ito sa pamamagitan ng oral fecal route. Isa sa 1,000 kaso ng sakit na ito ay maaaring mauwi sa paralytic polio na kung hindi maaagapan ay maaaring maging sanhina, permanenteng paralysis sa binti, mga komplikasyong gaya ng pneumonia, urinary infection, problema sa puso at maging kamatayan. Upang maiwasan, siguraduhin mababakunahan ang unang dose ng oral polio vaccine o OPV, ang 6 weeks old na sanggol. At tiyaking masusundan ito ng mga follow-up boosters sa kanyang ika-10 linggo at ika-14 na linggo. Kasabay ng huling dose ng OPV ay ang IPV or inactivated polio vaccine na ibibigay din sa sanggol sa pagpatak ng kanyang ika-14 na linggo. Tandaan, ligtas ang bakuna laban sa polio. Kaya siguruhin mapapakunahan ang inyong mga anak para maiwasan ang malulubhang karamdaman. Pangalagaan ang kalusugan. Para iwas sakit, huwag malito. Dapat laging listo. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Ang paborito ninyong sports program hanggang Sabado na. Mas maraming eksklusibong balita at updates ang inyong masasaksihan. PTV Sports Weekend Edition. Tuloy ang aksyon dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo.
On a 6.5-hectare land in Nangka, Parang Marikina will soon rise a residential zone of 25 buildings, consisting of 10,000 dwellings or housing units that will be the DHSUD model for government's low-cost housing for the poor and indigents, and to fill out the existing million-a-year backlog. PTV's Ryan Lesigas provides us more specs and details in this report. The Department of Human Settlements and Urban Development, or DSUD, is conducting consecutive groundbreaking ceremonies for its project dubbed Pambansang Pabahay para sa Pilipino program under the term of President Ferdinand Marcos Jr. Because of this, DSUD Secretary Jerry Acosar is confident to achieve its target of 1 million housing units per year to fill up the 6 million housing backlog in 6 years. Earlier, a groundbreaking ceremony was held in Barangay Nangka, Marikina City. But before this, similar ceremonies were also held in Quezon City, Bataan, Iloilo, Bacolod City, Rojas City, and Mandawi City. So far, advance kami. Pag kinenta mo yung 3 months namin, based on the 1 million houses, mukhang advance pa kami ngayon. Kasi yung mga USEC ko, walang ginawa kundi maghanap ng gagawin. Pumunta sa mga local government, umahanap ng lupa, umahanap ng developer, para maitayo lahat. The housing project will be constructed on a 6.5 hectares of land. The residential zone will be more than 27 square meters and shall consist of 25 buildings with approximately 10,000 houses. Each home will be around 40 square meters, complete with living room, dining room, kitchen, toilet and bath, and at least 1 bedroom. A commercial development area will also be built. Napaka-importante, lahat ng pamilya nagnanais na magkaroon ng pabahay. Kaya nga nagpapasalamat kami kay Presidente Bongbong Marcos dahil doon sa programa niyang tulad ng sinabi kanina, pambansang pabahay para sa Pilipino. Malinaw yung proyekto natin ay makapagbigay ng bahay sa bawat Pilipino. Under the Home for Everyone project, beneficiaries can choose from socialized, upgraded or mid-rise and high-rise housing with significantly lower monthly payment compared to the current socialized housing that cost almost 4,000 a month. The DSUD earlier said the housing backlog could grow to over 10 million in the next years if not resolved. From 2016 to 2022, the government targeted to build 1.5 million housing to address the housing backlogs, but only 1.3 million or 85% was completed until June 2022. Ryan Lesigas for The Nation. The president may not have had the time to personally visit the people hit hardest by Super Typhoon Karding because of a tight working schedule, but he was well represented by an eldest sister whose thoughtfulness and compassion stood out in the places she visited. PTV senior correspondent Eunice Amonte on Senator Amy Marcos hitting the road to the typhoon-battered provinces of Bulacan, Aurora, Nueva Ecija, and Quezon with a lot of government relief and giveaways. Along with the budget hearing in the Senate, Senator Amy Marcos did not forget to visit those in need. This week, the senator visited Nueva Ecija, Bulacan, Aurora, and the province of Quezon with the help of the Department of Agriculture, where they granted each province 25 million pesos aid, along with 5 million pesos in aid from the DSWD to the victims of Typhoon Karding, specially affected fishermen and farmers in 5 towns of Quezon province. In San Miguel, Bulacan, a total of 10 million pesos in bundled cash aid from the DA and DSWD was also distributed. Exactly what the farmers and the fisher folk from Dinggalan, Aurora also received from the DSWD and DA for the damaged rice fields and fishermen's boat. Maswerte pa rin na wala talagang nadali. Kahit papano, zero casualty, maganda talaga marinig yun. They also distributed vegetables and Nutribon loaves, including financial assistance of 5,000 pesos to each family whose homes were damaged due to typhoon. And because some towns are still without electricity, the senator has offered the Ilocos Norte Electric Cooperative to assist in the restoration of power in the city. Prior to the senator's personal visit, Marcos first sent more than 400 good boxes of relief goods, additional milk, food supplements, more than 2,000 pairs of slippers, and even folding beds.
According to the senator, there is always a solution to every problem. Eunice Amonte for the Nation. The fifth day of a joint Philippine and U.S. Marine Corps military exercise featured a simulated amphibious beach landing showcasing a coordinated humanitarian and urgent disaster response mission and military asset combo, much like the Super Typhoon Carding calamity that hit Central Luzon recently. Our Patrick De Jesus tells us more. Today was the fifth day of the kaagapay ng mga mandirigma ng dagat or Kamandag 2022 joint military exercise between the Philippine Marine Corps and their U.S. counterparts. Among the activities conducted at the Naval Station Leovigildo Gantioki in San Antonio, Zambales was an amphibious exercise showcasing the country's water assets. This scenario involved humanitarian assistance and disaster response. The Luzon mainland was hit and devastated by a strong earthquake followed by a super typhoon. The roads became inaccessible because of severe damages, which sparked a wave of lawlessness and looting incidents. From the BRP Tarlac within the vicinity and off the coast of Zambales, 4 amphibious assault vehicles docked carrying the soldiers to maintain peace and order, with air support and surveillance from U.S. Osprey helicopters. When the area was cleared, the landing craft utility ships arrived laden with assistance and relief for those affected by the calamity. The landing was backed up by aerial assets carrying additional relief items. While the military exercise also aims to demonstrate our preparedness in protecting coastal territories, the Philippine Marines said that both countries' external issues are not linked to the drill. We have this kinetic capability na we can deploy anytime and anywhere kung saan man siya kinakailangan. Hindi ito related kung anong issues, kung anong meron sa western area, northern area. Meanwhile, the U.S. Marines also conducted chemical, biological, radiological, nuclear defense training as preparation for chemical attacks. This was the first time the seaborne was included in the yearly Kamandag exercise. There's always a chemical threat or biological threat, whether it's through another country's actions or, again, that accidental release in the case of like a chlorine plant or something destroyed by a hurricane, tsunami. There's a potential threat in that. There are previous trainings na ng Philippine Marines, but then this is also additional trainings din para sa amin so that we could immediately respond anytime na magkaroon ng seaborne attack. The Kamandag exercises will run through up to next week and are expected to improve bilateral cooperation and interoperability status between Philippine and U.S. Marines. More than 3,000 soldiers and military personnel participated, along with observers from Japan and South Korea. Patrick De Jesus for the Nation, San Antonio, Zambales. DILG Secretary Benher Abalos has ordered a stop in the deployment of police officers as security agents for workers of the Philippine Offshore Gaming Operators, or POGOs. The Interior Chief disclosed this during a Senate budget hearing, which Eunice Amonte wants more details in this report. They should be informed now para tomorrow tapos na ito. Starting October 8, the use of police as security agents by POGO operators in the country will terminate. That means that the LG will pull out all the detached police officers detailed to POGO VIPs. Ang pulis ay sinusweldohan ng gobyerno. Tayo nagsusweldo rito eh. Dapat proteksyon na muna nila ang bayan bago yung iba. The hearing on the LG's budget in the Senate showed that foreign POGO operators benefit more than Filipino people since police officers are being used by POGO VIPs and whose salaries are paid for by Filipino taxpayers. But what did not sit well with the senators are Filipinos being kept from entering and using restrooms by the PMP security of these POGO VIPs when they are inside. Malakas manghawi kapag pupunta ka sa CR, mag-CR yung boss nila, ang lakas manghawi. Kung license PTV agent yan, hindi yan gano'n ang aksyon. Hindi ka professional yan, hindi ka harang yun. Ito yung mga nagpupunwari, naghanap buhay, illegal, may mga armas pa. To Chief PNP Rodolfo Azurin Jr.'s defense, all active police officers assigned to POGO VIPs have been recalled and a plan to dispatch retired PNP soldiers and officials for POGO VIP security has been proposed instead.
nadideplete yung ano sir, yung PNP natin, securing itong mga to sir. Ang kailangan lang naman nila actually sir is meron silang direct contact sa PNP. The PNP cannot give the exact number of police personnel assigned to POGO operators, but according to the DILG, they are in a hurry to complete the list. But for now, POGO should stop first. Senator Angara also raised the issue and question of firearms they carry. Assuming they have illegal firearms under them. If there are 30,000, that's a militia of 30,000 pag nagsama-sama yan. That's a major public order threat. Eunice Samonte for The Nation. The National Capital Region Police Office now has a person of interest on the murder of veteran radio commentator Percy Lapid. DILG Secretary Benher Abalos Jr. released the image of the suspect in a press briefing held at the NCRPO headquarters in Taguig. The image was captured from the CCTV footage of Las Piñas City LGU and the dash cam installed in the victim's vehicle. Abalos urged the suspect to surrender for his own safety as the reward money for any information on the killing increased to 1.5 million pesos. Meanwhile, the NCRPO vowed to intensify its Oplan Sita and checkpoint operations for motorcycles and other vehicles. While said incident involved criminals riding in tandem a motorcycle without plate number, strict inspection of motorcycles without plate numbers to include motor vehicles would be implemented during the conduct of checkpoints and Oplan Sita. Siguro subuko ka na. Pag-isipan mo, yung mga nagutos sa iyo, baka may gawin masama sa iyo. Ang pinakamagandang gawin mo, subuko ka, pabayaan mong mag-take over na ang kapulisan dito. A customized pancit dish of the Mickey Noodle variety has completely captured the palate and appetite of Abra's capital and seat of local government. A notable component that spices up Banget's Pancit Mickey is a flavorful mix featuring a pig's head that our Daniel Manalastas dwells on in this report. Pancit chow mein, or the local or native version of this Chinese staple dish, has long been part of Filipino cuisine, be it on birthdays, special occasions, or even in a pop-up restaurant or food joint on the street or sidewalk. But this pancit place in Banguet, Abra is a popular food hangout and has long been patronized by its loyal customers. Their Mickey noodles might be compared to traditional Chinese or Japanese ramen. With hot and delicious soup, one can easily get hooked on and keep coming back again and again. Ofelia, who has been working for over 10 years at a well-known pansitan in Banguet, said that there's nothing so special or secret on their famous Pancit Mickey. Ulo ng baboy po sir, yung bungo ng baboy, yung sekreto namin. Pinakukuluan namin yun, pagkatapos lagyan namin ng aswiti, ganun pong chicharon pa. She said the basic ingredient is Pancit Mickey, while the soup or broth can be spiced up with achwete, pig's head, and fish sauce. For 32 pesos, one can have the basic order, 57 pesos with an egg add-on or with pan-fried lechon or pork belly. According to customers, they returned because of the delicious Pancit Mickey. Masarap, at saka malinamnam yung luto nila. At saka makagandaan nito, homemade yung noodles, kaya masarap siya. Hindi yung kagaya ng iba, hindi siya masyado masarap yung noodles nila talaga. The shop is open from 5 a.m. to 6 p.m. Daniel Manalastas for The Nation. Along with the Energy Department, the Department of Interior and local governments went through today's Senate budget briefing. And the agency's good governance partner and law enforcement arm took the bulk of the panel's queries that focused on issues of internal housekeeping, arming the BFP, and more benefits for those hurt or slain in the line of duty. Again, PTV senior correspondent Eunice Samonte has more. The budget of the Department of Interior and Local Government, or DILG, and its attached agency was approved in the committee level of the Senate, amounting to 251.184 billion pesos, which is 0.70% higher than their 2022 budget. The lion's share went to the Philippine National Police with 191.496 billion pesos. But the Senate Committee on Finance Chairman Senator Sonia Gauda wanted a status or update on the PNP's internal cleansing process from its chief. Azurin said
said the cleansing and reforms in their ranks continue uninterrupted or without let-up. In fact, thousands of cases have been filed against airing cups from January to June 2022. Azurin added that those found guilty were either dismissed, suspended, or demoted. Meanwhile, in the budget briefing of the Bureau of Fire Protection, the issue of firearms procurement was tackled. This after the BFP Modernization Act was enacted in 18 Congress, wherein a salient provision allows BFP officers to carry and discharge firearms when needed. Now, the BFP wants to use the 94 million pesos in savings to buy firearms, to which Senate Minority Leader Coco Pinindal posed the question, which is more important, fire trucks or guns? I'm saddened with the idea to use savings from fire trucks to buy firearms. Ayoko na think. So ang tanong ko na lang, I mean, but if that is within your power and authority, under your review systems, gawin niyo yan. Pero 45 million pesos is good for how many fire trucks? The costing of the fire trucks, sir, is 15 million per unit. It's 3, Your Honor. Good for 3. So the policy question is 3 more fire trucks or 2,000 plus firearms. Okay. So I think for the Bureau of Fire Protection, that should be a no-brainer because you know what you are supposed to do. I also support the call of the minority floor leader na baka mas maigi nga na pambili na lang to ng fire trucks kesa dun sa barel. Kasi kung may magandang coordination naman yung PNP tsaka yung Bureau of Fire, yung PNP can provide the security for our fire personnel. Senator Nancy Binay also seconded the comments of the minority leader. Eunice Samonte for the Nation. TESDA's proposed 2023 outlay of nearly $13.5 billion passed committee-level muster in today's budget briefings at the Senate. In today's session, attended by TESDA Director General Danilo Cruz, the Senate panel took notice of the agency's rather low utilization rate for its scholarship programs for 2020, which amounted to only 5.25%. Then again, as TESDA maintains, most of the money for that year's scholarships was disbursed and distributed to recipients in 2019. Now the news continues after this short break. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Vaccine Nation. Mahalagang impormasyon ukol sa COVID-19 booster dose para sa mga kabataan. Maaari nang tumanggap ng booster dose ang mga batang 12 hanggang 17 taong gulang. Pfizer ang booster shot na rekomendado ng FDA para sa mga kabataan. Ito ay libre, ligtas at epektibo laban sa COVID-19. Ang booster dose ay maaari nilang makuha 5 buwan matapos ang kanilang second dose. Samantala, ang additional dose naman para sa mga immunocompromised ay maaaring ibigay 28 araw matapos ang kanilang second dose. Pwedeng mag-walk-in o magpa-schedule sa pinakamalapit na vaccination site sa inyong lugar. Huwag kalimutang dalhin ang vaccination card ng bata, proof of relationship, mga valid ID, at authorization letter at barangay certification ng guardian kung wala ang magulang ng batang magpapabooster. Para sa karagdagang impormasyon, kumonsulta sa inyong doktor o makipag-ugnayan sa inyong pinakamalapit na ospital o community health center. Roadwatch, alamin ang 7 commandments sa pampublikong transportasyon. Ang banta ng COVID-19 ay naririyan pa rin, kaya laging sumunod sa mga safety protocols tuwing magbabiyahe. Magsuot ng mask. Limitahan ang pagsasalita at huwag tumanggap ng mga tawag sa cellphone. Huwag kumain habang nasa biyahe. Siguruhing maganda ang ventilasyon sa loob ng sasakyan. Panatilihing malinis ang sasakyan. Huwag munang pasakayin ang mga taong may sintomas ng COVID-19.
and always observe physical distancing. Isang mahalagang mensahe para sa ligtas na pagbabiyahe. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Narito ang ilang mahalagang impormasyon tungkol sa COVID-19 Omicron variant BA.5. Unang na-identify ng World Health Organization ang BA.5 variant noong Enero sa South Africa. Ang variant na ito ay pinaniniwalaang highly transmissible at evasive dahil kaya nitong labanan ang immunity na hatid ng prior infection at bakuna. Dahil dito, patuloy na tumataas ang mga kaso ng COVID-19 hindi lamang sa bansa, kundi maging sa buong mundo. Gaya ng mga naunang variant ng Omicron, ang mga sintomas ng BA.5 ay ang mga sumusunod. Upang maiwasan ang paglaganap nito, huwag kalimutang magpabakuna at magpa-booster. At lagi pa ring sundin ang minimum public health standards. Mag-ingat at maging alerto. Isang paalala mula sa PTV. Vaccination! Mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health. Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Health Watch, alertong pangkalusugan. Sa ilalim ng Republic Act 10152 o Mandatory Infants and Children Health Immunization Act of 2011, ang lahat ng bata mula 0 hanggang 5 taong gulang ay kinakailangan magpabakuna laban sa tuberculosis, diphtheria, tetanus, pertussis, polio, tigdas, beke, tigdas hangin, hepatitis B at influenza. Wala pong dahilan para mag-alala dahil libre, ligtas at mabisa ang lahat ng bakuna. Magtungo lamang sa inyong pinakamalapit na health center o pampublikong ospital. Huwag nang isugal ang kalusugan ng mga bata. Ipabakuna na sila ngayon na! Isang napapanahong paalala mula sa inyong PTV para sa bayan. Health Watch, alertong pangkalusugan. Isang update ukol sa COVID-19 health and safety protocols sa bansa. Optional o voluntary na ang pagsusuot ng face mask sa mga open space o non-crowded outdoor area na may sapat na ventilasyon. Ang mga senior citizen, immunocompromised at hindi pa fully vaccinated ay hinihikayat pa rin magsuot ng face mask kapag nasa labas ng bahay. Samantala, ang pagsusuot ng face mask ay required pa rin sa lahat ng indoor setting, pati na ang pampublikong transportasyon at outdoor setting kung saan hindi maaari ang physical distancing. At dahil hindi pa rin nawawala ang COVID-19, maiging kunin natin ang dagdag na proteksyon at magpabakuna sa lalong madaling panahon. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act,
Mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Marawi receives nutrition and DRRM equipment from World Vision. Meanwhile, the Department of Agriculture turns over agricultural equipment in Leyte. These and more in our provincial roundup by Jillian Geronimo. In Marawi, the international humanitarian organization World Vision Philippines turned over a new set of nutrition equipment to the City Health Office to be used by villages with the highest malnutrition cases. 5 schools also received disaster risk reduction and management equipment, including early warning devices. This to help the city improve its healthcare and education services. In northern Mindanao, the Iligan Bay is being eyed as another water quality management area. DENR and stakeholders convened for a public consultation of the bay's designation as WQMA. WQMA allows the interagency body to control and prevent water pollution and protect the water quality of the Iligan Bay. In Leyte, the Department of Agriculture and Timog Sinirangan distributed 12 units of agricultural and irrigation equipment and delivery trucks to 10 Farmers Association. This to strengthen rice production and other agricultural products in Region 8. The ceremonial turnover was held in Santa Fe Gym. Jillian Geronimo for The Nation. In news overseas, the death toll in a mass shooting in northern Thailand climbs to at least 38. This and other stories in this foreign news roundup by Meg Luna. Residents in Thailand have lined up to donate blood at a local hospital for victims of an attack at a daycare center in northern Thailand. At least 38 people, including 24 children, were killed in a gun and knife attack, the country's deadliest ever mass slaying carried out by an individual. According to the police, after the attack, the perpetrator returned home where he killed his wife and their 4-year-old child before committing suicide. They identified the gunman, who was also armed with a knife, as a former police officer who was dismissed from the force last year due to drug use. Meanwhile, in India, hundreds of devotees watched the traditional burning of effigies of the 3 demons, including Demon King Ravana. This is part of the annual celebration of Hindu festival of Dussehra. The effigies were set on fire to celebrate the triumph of good over evil. Meg Luna for The Nation. Asia's first Grandmaster shares his experience after becoming a World Chess Hall of Fame inductee. Dex Agostini has this report. Asia's first Grandmaster Eugene Torre continues to make history as he has been officially inducted into the World Chess Hall of Fame at the St. Louis Aquarium in Missouri, USA. This is also the first time an Asian male was included in the prestigious list. Very happy ako, but especially sa mga Pilipino, doon sa mga may hilig mag-chess, yung mga kabataan, sana ma-inspire din sila sa paglalaro at pagbutihan nila yung triumph nila sa chess. I am confident na triumph din ito sa kanilang buhay.
Torres said this is one of the greatest honors he has received as a chess player. Ito na yung pinaka di ba? Parang wala nang susunod after this. So kumbaga, tamang-tama, nagkakaedad na rin tayo. Kumbaga, nairegalo o naibigay, andito pa tayo to enjoy at ma-appreciate sa mga accomplishments. He also shares his secret behind his success. Kasi lahat yan para to excel, kailangan may kasamang sakripisyo yan Pero alam mo, pag mahal mo yung ginagawa mo, hindi mo naman nararamdaman yung sakripisyo Kasi mahal mo nga The 70-year-old wood pusher is preparing for the 57th American Open Chess Championships to be held in November in Anaheim, California. Dex Agustini, Forte Nation. Meanwhile, here's a recap of today's lottery draws. For the 2 p.m. draw, the winning numbers for the 3D Lotto are 7, 2, 2, and 214 for 2D Lotto. For the 5 p.m. draw, the lucky numbers for the 3D Lotto are 4, 2, 9, and 26-5 for 2D Lotto. For the 9 p.m. draw, beginning with the 4D Lotto, the Mega Gem picked the numbers 2, 7, 1, 6, while the lucky numbers for the 3D Lotto are 8, 7, 6, and 926 for 2D Lotto. For the Mega Lotto 645 with a jackpot prize of 8,910,000 pesos, the lucky numbers are 35, 34, 21, 30, 39, and 4. For the Ultra Lotto 658, the winning numbers are 19, 57, 54, 13, 49, and 12. For the jackpot prize of 112,756,610 pesos. There are no winners for the Mega Lotto 645 and Ultra Lotto 658. Several government agencies, including the Department of Justice, Bureau of Customs, and Bureau of Immigration, present their accomplishment reports during their first 100 days under the Marcos administration. LTFRB Chair Cheloy Garafil resigns from her post and accepts the offer to be the Undersecretary and officer in charge of the Office of the Press Secretary. Prices of petroleum products are expected to increase next week. We wind up this week's newscast with this quote from author, software and web developer, entrepreneur and researcher Santosh Kalwar. And he says, "Nothing shakes the smiling heart." And I know we're both smiling right now because there are only 79 days before Christmas. So goes PTV News Tonight's roundup of tomorrow's headline stories. I'm Joey Gilas. I'm Monique Tuzon. Join us again next week here at PTV News Tonight. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. In less than a year, I was shooting OxyContin, heroin, and then finally meth, because it was cheaper and opiates were no longer enough. My roommate kicked me out, and I took it as an opportunity to disappear completely. This is the part where it gets confusing, where I have to hover over myself in order to tell the story. I can't quite ascend high enough to gain insight into my own behavior,
because I'm tethered to the horror of it, and it keeps pulling me back down into an abyss black with regret. The first time I was arrested, I was walking down the street at 3 a.m. A police officer stopped me and, assuming that I was high, searched my backpack. I bonded out. A few minutes later, a friend came out to her car in the morning and found me unconscious in the front seat. She called 911. The paramedics finally woke me up, but a cop was standing by to search me. I was arrested for possession again, then once more a few months later. So, I'm going to these hearings this morning for several charges, all felony charges, that happened 3 years ago and earlier. And I've been out on bond for those charges for almost 3 years, 2.5 years now. I was in jail for a little over 6 months the last time I was there. And my grandma, very reluctantly at first, but eventually bonded me out of jail for those charges. I have a lot of charges, so it's not, I'm not certain that they're going to either extend the probation that I'm already on, which would mean that I could, keep going on with my life, or sentence me to an amount of years in the Illinois Department of Corrections. It's very hot this morning already. It's supposed to be a hot day. I've done it so many times, which is frustrating because I feel like it's sort of in limbo, but also I've had all this time to make changes in my life. So in that way, I'm like grateful for the sluggish pace of the court system. I hope it's worked in my favor. I grew up queer and Pentecostal, loving Dolly Parton in the public library, in the housing projects of El Dorado, Illinois, a town with a population under 4,000. At 14, I ran away from home. At 17, I met the mother of my son. I was still a teenager when he was born. I was a high school dropout with a GED. And then I was the first person in my family to go to college. Once during my time as an undergraduate, a doctor had prescribed me hydrocodone for pleurisy of all things. The condition caused a stabbing pain in my right lung each time I took a breath, and I stayed on pain medication for almost a year. I had no understanding of its long-term effects, of how addictive it was or what was waiting for me when I finally stopped taking it. What I knew, above all else, was that when I took painkillers, I felt good, really good. They annihilated the undulating sadness I'd been navigating since childhood. I'd never felt the weight of my own depression until I had an opportunity to exist without it. That probably went on for about a year, but it was definitely on the trip to Tennessee with my son, because we were there 4 days and I ran out of pills that I experienced severe withdrawals for the very first time. It was so scary. And I stopped taking them, after that. Then I went to grad school and I was seeing a therapist, and I didn't take drugs or even really drink for a decade, probably. The whole time I was in grad school, I was sober. Until I moved back to Southern Illinois. The poverty and isolation I returned to, the working class dystopia, the rolling swaths of lonely wilderness, at first felt like the exact kind of strange, off-kilter environment I needed to finish my book.
I thought I was standing in just the right spot, calibrating fair measures of empathy and objectivity to describe what I saw. I thought it was important to say what this place looks and feels like, to draw the peculiar experience of living in a deteriorating coal town. It seemed to reveal something crucial about living and dying in America. But like most U.S. communities in the last 50 years, where industry and religion and intellectualism failed, drugs flood in to soak up the empty space. I was suddenly around a lot of people after moving back home who regularly used something. They took opioids, or they were using methamphetamines. Because it was so frequent, it became sort of normalized in a way. And even then I was sober, you know, for a year and a half after I got here. But then I fell at work. When the doctor gave me, you know, painkillers again, opioids, I just started taking them. Even though I knew what had happened before, like I remembered how awful that was, I had already been in a really bad place, you know, just mentally. And I took the pills and I just kept taking the pills. This house here, I stayed in for, I don't know, maybe 4 or 5 months because, you know, all the people living there also used, but they would let me just sleep in the garage because I didn't really have anywhere else to go. I went to this park a lot. There's a bathroom up here where I could like go clean myself off or get high or whatever. It's hard for me to drive down any of these streets and not know someone in one of the houses who I used with or know that they used. The last time I went to jail, I stayed long enough to get completely sober, to form rational thoughts again. As the days went by, the very idea of punishment, of using incarceration to exact justice, grew more and more absurd. The majority of the inmates had been there before, had been in prison at least once for similar convictions. How had it served us? The penalty for our drug use and crimes we committed as addicts was extended confinement in close quarters with other addicts. I thought about the terrible mistakes I had made every single day. I obsessed over them. They were what had led me here, to the worst place I've ever been. I published this in the Paris Review in 2019, and I'd probably been sober at that point for 7 months. In a letter from jail to my friend Amy Bailey, I wrote, "I've made a lot of bad decisions and hurt the people I love, but I feel ready to begin the long, difficult road to the hill where there's a path that leads to a cliff that if you climb down many feet, there's a cave that goes for several miles beneath a nearby river that eventually comes out in a neighboring state. Where one is allowed to submit paperwork at a tiny glass window in the side of a tree that is also an office for the Department of Forgiveness." And now here I am. Feels good. Feels really good. I'm trying to feel less ashamed about it. The kind of work that I do every day, it makes me feel like that maybe I'm being helpful a little bit. Hey Georgianne, it's Chris Dennis at Egyptian Health Department. I'm the overdose prevention educator, and we've been trying to set up some Narcan distribution events in your county,
And I was just wondering if you could help me with that. We could chat about it for a minute. I've been working here for over a year in overdose prevention. Mainly what that is distributing Narcan and training people to recognize and respond to an overdose from opioids. Because Narcan is an overdose reversal medication. A lot of overprescribing happens in rural communities from small town doctors. And maybe that's not their intention to addict a community to opioids, but it's certainly the outcome. So we're in Wayne County at their public health department where we're going to have the Narcan distribution event. Want some Narcan? Yeah. How many do you want? 2. Okay. However many you're going to give us. Do you need more than 2? If there's like other people you think could like really use Narcan, we'd be happy to give it to Yeah, you. go ahead and give us a couple more. Okay. Our son has a problem and Yeah, absolutely. Thank you very much. Yeah, absolutely. thank you guys. Thank you. I mean, I hate that we have to give that to anybody. I hate that they need it, but it feels good to say, like, we have this thing that can be helpful to you, and you can have it for free, and we're not going to ask any questions, and hopefully you'll never need to use it, but it could save someone's life. Have a good day. You too. Thank you. This works for like prescription opioids too, right? Any kind of opioid. Fentanyl, it's good for the fentanyl. Yeah, absolutely. It's good for fentanyl. I think it's just sort of the beginning of thinking about addiction outside of the like criminal justice system, outside of the judicial system, as like a community problem that we can all work together to help change. Making it a crime, at least in the way that we have in the United States over the past several decades, this war on drugs has made it harder for people to get help, I think. She said thank you. Yeah. So this is awesome. She's been clean for about 2 years off of heroin, so that's actually saved her life. Really? Yeah. I've been clean for 3 years, so. Well, congratulations. I've never had to use that though, luckily. Every person that came to get it wanted to talk about how opioids had been a problem in their life in one way or another. And I think those moments of like connection with people and reminding them that other people care whether they're safe or not, is like just a small step towards the possibility of recovery, I think. So, try to lead people there. It's such a weird thing because it's like we wish that we didn't have to do this kind of work, but it feels good to be like responsive to the problem in this small way that we're able to do. So that feels good, but it is exhausting sometimes. I get tired of talking about it. I get tired of thinking about it. I want to do things that have nothing to do with drugs. Sometimes I feel like it's like a penance I have to pay doing this sort of stuff to make up for the like negative impact that my addiction had on the people around me or my community. I just like want to live a life that is the opposite of that now. So this is just the date for the next hearing, which will be in September now. So I just went in and then my attorney had kind of talked with the prosecutor for a few minutes. She'd sent him a few emails with sort of what's been going on with me the past couple of years, from work, from my boss, just like updates on my like progress. But he hadn't been able to see him because he's been really busy. So they reset it for 90 days from now. I'm willing to wait if it means
that he's not going to send me to prison. My book, Here Is What You Do, was published by Soho Press in June of 2019. I recently reread the title story, the one about a young addict jailed on drug charges. I wrote it about myself before it ever happened. At the end of the story, the protagonist is released and finds himself faced with the danger and uncertainty of being a free person. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Magiging makatarungan sa bawat tao at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga, Pilipinas. Bulin nyo kaming samahan para talakayin ang mga mainit na usapin at issues sa bansa. Makakasama natin sa loob ng isang oras na diskusyon ang mga kawani ng pamahalaan na magbibigay pulinaw sa tanong ng bayan. Manatili nakatutok. Ako po ang inyong lingkod Aljo Bendio. Ito ang public briefing. #laging handa PH. Nakakuha po ng mataas na approval rating ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa paghawak nito. Sila mga mahalagang issue batay yan sa survey ng Pulse Asia. Sa resulta ng survey, 11 sa 13 issue sa bansa ay mataas ang net approval ratings ng Marcos administration. 78% ang pinakamataas na rating na nakuha ng administrasyon pagdating sa pagtugon sa pangangailangan ng mga tinamaan ng kalamidad at ang pagkontrol sa pagkalat ng COVID-19. Nakakuha naman ng 68% rating ang administrasyon pagdating sa pangangalaga sa kapakanan ng mga overseas Filipino worker. Naitala rin ang majority approval rating sa pagsulong ng kapayapaan sa bansa paglaban sa kriminalidad, pagpapatupad ng batas sa lahat, paglikha ng mas marami pang trabaho, pagginto sa pagsira at pag-abuso sa kalikasan, dagdag sahod ng mga manggagawa, paglaban sa korupsyon sa gobyerno, at pagtatanggol sa integridad ng teritoryo ng Pilipinas laban sa mga dayuhan. Inaasahan namang magpapatupad ng mga economic reforms at magsasabatas ng karagdagang pulisiya ang Administrasyong Marcos Jr. na makatutulong sa pagtugon ng iba't ibang issue sa Pilipinas. Bagong modus sa balikbayan boxes, tumaas na collection rate ng customs at iba pang programa na BOC o Bureau of Customs. Ating pong kumustahin kasama si Commissioner Yogi Filemon Ruiz. Hindi na ba? Wala pa? Okay, balikan natin ang Bureau of Customs. Alright, so nandyan na? Okay. Ang spokesperson tayo at Chief ng Customs Operations Chief ng Bureau of Customs na si Ginoong Arnaldo de la Torre Jr. ang ating makakausap.
Magandang araw po, sir. Good morning. Pasensya na po. Sir Alden, good morning. Magandang araw po sa ating mga tagapanood. Okay, Bureau of Customs tayo, sir. Nalampasan po ng BOC, Bureau of Customs, ang collection target para po sa buwan ng Setyembre. Saan natin ma-attribute ang achievement na ito, sir? Ma-attribute natin ang pagtaas ng collection sa Setyembre due to numerous factors. Una na po dito yung malakas at mataas na kooperasyon ng ating mga kawani dahil mas motivated sila po ngayon dahil sa ating pamumuno ng bagong presidente natin. Isa dito ay ang mahigpit na pagtutok ng ating mga Bureau of Customs Ports sa valuation ng mga importation. Mas pinahigpit din ang border protection measures para mapaniguro na tama ang mga buwis na ating kinokolekta. Pangalawa, dahil sa ating recovering economy, mapapansin ho natin na patuloy din yung pagtaas ng volume ng imported goods. So mas marami na po ngayon yung dumadaong na barko at mas marami na ho tayong napoproseso na mga importation. Pangatlo, patuloy tayo sa ating modernization programs. Yung pong nagawa ng nakaraang administrasyon ay patuloy ho nating pinagbubuti at ini-improve yung mga services na dapat nating ibigay sa ating mga kababayan at sa mga nagtatransact sa Bureau of Customs. And karamihan po ng ating mga proseso ngayon ay ma-access na rin online. Isa ding reason ang mahusay at double effort ng ating ahensya na mapabilis ang proseso ng importation, lalo na po ngayong bare months. Sir Aljon. Opo, sa tingin niyo po ba magtutuloy-tuloy itong mataas na koleksyon at yung full year goal target natin, makakamit natin, sir? Yes, sir. Bureau of Customs po ay naniniwala na yung nakatakdang target na binigay sa atin ng national government para sa 2022, ito po ay 721 billion. As of September pa lang, nakakolekta na tayo ng 638 billion. So yung pong kulang para sa susunod na mga buwan, naniniwala po tayo sa pangunguna po ng ating butihing commissioner, makukuha ho natin, makakamit natin ang 2022 collection target. Ngayon, patuloy po tayo sa ating strengthened border control and efficient trade facilitation measures. Kung mapapansin po natin, mas aktibo, mas mabilis po na umaaksyon ngayon ang Bureau with regards po sa border control, yung para masiguro po natin na yung mga pumasok na mga commodities or goods ay talagang nababantayan natin. So nakakasiguro po tayo na dapat masustain din po ng Bureau yung progressive performance at patuloy na malagpasan yung monthly collection target po. Ano pa ang ibang accomplishment ng Bureau of Customs dito, sir, sa first 100 days ng Marcos Jr. administration? Sa ilalim ng first 100 days ng administration ni President Ferdinand Marcos Jr., ilan lamang po sa accomplishment na nakamit ng Bureau ay ang pag-implementa ng 128 letters of authorities. Kung mapapansin niyo po, nung nagkaroon po tayo ng mga issue with regards po sa inspection ng mga bodega na kung saan yung mga agri-products po ay tiningnan natin kung sila po ay may mga dokumento na magpapatunay na ito po ay imported. Dahil dito, mayroon tayong approximately 5.3 billion worth of seized smuggled goods from July to September. So mas maigting po yung paghahabol, pagbabantay natin. Under the same timeline, para naman po sa mga, kung may na-file ba tayong mga criminal complaints against earring importers, meron po 26 po ang na-file na natin na complaints and customs brokers po before the DOJ. At ang total dutiable value po nito is amounting to 175 million. At meron po tayong 5 administrative complaints naman sa Philippine Regulation Commission. In ensuring a corruption-free customs administration, nakapag-file na din po tayo ng 8 show cause orders and isang administrative case against erring employees. So may mga kawani din po kami nakasamahan na hindi naman po natin may tatatuan na nagkakamali din. So ito po ay nabigyan natin ng show cause at saka nabigyan po ng administrative case. Nakapag-conduct din ng 132 investigations. Dahil dito,
meron ho tayong isang suspended, 3 reprimanded, 74 na na-reshuffle at 7 na na-relieve ng mga empleyado. Patuloy din po kami sa aming effort para makamit yung ISO 9000:2015, yung quality management system na sinasabi natin na meron na tayong certifications para sa lahat ng units at offices ng Bureau of Customs. So from July to September, meron na tayong 5 additional 5 offices na na-certify. Ito po yung mga sumusunod, yung sa Zamboanga, yung Customer Care Center natin, yung pong Cagayan de Oro, meron na rin po tayo. Yung Port of Subic, Subport of the Jangas, and Manila International Container Port. Ito po yung mga Customer Care Center natin na na-certify na. Isinusulong ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA ang partnership with the Customs Bureau. Opo, para mapabuti ang trade facilitation at logistic efficiency sa mga eco-zones. Any update about this, sir? Yes, sir. Ito po, medyo matermino po ito, kumbaga. Dahil yung pong process, yung pong partnership natin with our PEZA, meron po tayong mga innovation na ginawa. Ito po yung integration ng transit with e-track, yung pong electronic tracking system po natin na namomonitor po lahat ng mga containers na dumadating papunta po sa PEZA zone. So, integration of PEZA and E2M automated export documentation system. Meaning yung pong process ng pag-export natin na automate na po siya pero mas pinalakas po natin yung integration with our PEZA partner. Ito po yung meron na din po kaming dinadraft na EIP system of PEZA kung saan yung system development ay ngayon po ay pina-finalize na natin. Ito po yung mga sumusunod na development na ginagawa natin with regards po sa PEZA system natin. Sa ibang usapin naman, sinabi ni Senador Raffy Tulfo na dapat tugunan ng Bureau of Customs ang umano'y oil smuggling sa bansa. Ano po reaksyon nyo at hakbang ng Bureau of Customs sa usaping ito? Yes, sir. Ang ating pong leadership ng Bureau of Customs sa pangunguna po ng ating Commissioner Sir Yogi Piliman Ruiz ay patuloy po na iniimplementa ang fuel marking program. Dito po, minamark natin yung imported and refined petroleum products katulad na lamang ng gasolina, diesel at kerosene. Dahil sa sophisticated na teknolohiya at sistema na ginagamit dito, we have marked 4.75 billion liters of petroleum products amounting to an additional collection of 63 billion pesos worth of local revenues from July to September. So yung pong mga fuel station natin po, yan po ay minamarkahan natin. At doon po, dahil doon, efficient po tayo nakakakolekta ng mga additional na revenue para sa gobyerno. Dahil na lalapit na rin ang Kapaskuhan, holiday season, paano naganda ang Bureau of Customs naman sa inaasang pagdagsa ng holiday packages na darating sa bansa? At paano tayo makakasiguro na walang delay sa pagdating ng mga ito? Yes, sir. Peak season or lean season man po, yung customs process po natin ay pareho lang. Yung automated system po natin sa pag-process ng kanilang mga packages po ay lagi pong andyan. Nakahanda po ang mga kawani ng Bureau of Customs para sa inaasahan nating pagdagsa ng mga packages, lalo ngayong holiday season. Sinisiguro din po ng Bureau of Customs na tayo ay may sapat na tao upang maproseso unang mabilis at walang delay ang mga packages. So, tulad po sa ating mga paliparan at sa ating mga daungan po, ang Bureau of Customs po ay binabalanse rin po yung pag-process. Halimbawa po, kailangan mabilis siya, pero sigurado po na wala ring nakakalusot ng mga kontrabando. So, yung pagbalanse ng trade facilitation, revenue collection, at yung pong border control. So, ito pong lahat ng to ay patuloy na minamatsaga natin at pinag-iigting po natin na mapabuti yung serbisyo natin sa ating mga kababayan na magpaparating ng mga packages. Tayo rin po ay mahigpit na sumusunod sa Anti-Red Tape Act upang maiwasan ang delay sa pagproseso ng mga holiday packages.
At meron na rin po tayong mga nakalatag na mga regulasyon with regards po sa mga packages na mas mababa ang halaga na kung saan tinatawag nating de minimis. Yan po ay talagang immediate na ilalabas po. Bukod pa dun sa E2M system natin, yung automated system natin, na kung saan ito po ay nakalagay po sa ating Citizens Charter na mayroong oras, mayroong takdang panahon na dapat matapos po sa Bureau of Customs yung pagproseso ng kanilang mga papel or dokumento. Opo. Napapaulat din ang panibagong modus sa balikbayan boxes. Ano ba itong mga modus na ito, sir? Matatandaan po natin ang ating pong commissioner, Sir Yogi Filimon Ruiz. Siya po ay nag-coordinate na with our partner po na ahensya, ang Department of Migrant Workers. At dito po, maayos niyo pong pinarating sa ating kapatid na ahensya na ito po ay kailangan makatulong tayo sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga kababayan natin na nasa Middle East, yung mga OFWs po. Yung scheme ng mga freight forwarders po na ito ay naniningil sila sa mga OFWs ng ibang bansa. Ngunit hindi nila binibigyan ng pondo ang kanilang mga partner dito sa Pilipinas na deconsolidator. So yung pong consolidator abroad, meron silang partner dito sa Pilipinas na tinatawag nating deconsolidator. So kung ito po ay walang pondo na maibigay sa deconsolidator para bayaran ang proseso ng pag-release, pag-deliver at pagbayad sa Bureau of Customs, yung pong mga balikbayan boxes na yan ay dahilan po upang maideklara ng Bureau of Customs na abandon ang mga balikbayan boxes na to. So yung mga deconsolidator po na partner dito, dahil wala silang pondo na maibayad sa Bureau of Customs, nag-overstay po siya at na-abandon sa ating mga yarda. Okay, so ano po ang may papayo ninyo sa mga OFW na nagpapadala ng package o balikbayan boxes? Yes, sir. Sa ating pong mga kababayan, muli pong nagpapaalala ang Bureau of Customs na mas pag-ibayuhin po yung pag-iingat sa pakikipag-ugnayan sa mga consolidators ng ating balikbayan boxes. Lalo na po sa parating na holiday season. Maaari po sana ay siguraduhin niyo po sa ating mga kababayan na nasa Middle East, lalo na po, ay siguraduhin po na lihitin mo yung makakatransaksyon nila na consolidators upang maiwasan na po natin na mabiktima ng mga kumakalat na schemes nito. Bukas po ang linya ng Bureau of Customs. Meron po kaming website, meron po kaming telepono. Pwede niyo kaming tawagan sa landline namin, 8705-6000, or magmensahe po sa aming Facebook account sa Bureau of Customs PH. Kami po ay laging nakabukas para sa mga katanungan at sa lahat ng impormasyon na pwede niyong itanong with regards po, particular po sa mga balikbayan boxes. May tanong po si Mela Lesmoras ng PTV. Yes, sir. Opo, sir. No? Ang tanong niya, ano-ano mga programa ninyo? Opo, ano-ano mga programa ng Bureau of Customs na maaaring abangan ng ating mga kababayan sa mga susunod na buwan at taon? Yes, sir. Maalala ho natin na during the SONA po ng ating presidente, yung pong tinatawag nating digitalization ng process. So makikita ho natin na ang Bureau of Customs ay seryoso po na sundin at i-align yung aming programa sa mga mga sinabi sa atin ng ating presidente with regards po sa pag-automate ng mga sistema. Una po, meron na ho tayong customer care portal system. Yung lesson po na transaction na face-to-face sa Bureau of Customs, ito po ay mas pinaigting po natin. Yung paperless accreditation, kung saan ini-enhance po yung pagre-rehistro po ng ating mga kababayan na mag-import, allowing e-document in the PDF file. So ito po yung mga sistema na i-implement po ng ating Bureau of Customs. Kasunod po nito yung e-auction system, so electronic auction system.
So kasama po sa pagbabalangkas ng regulasyon with regard sa auction process po natin, yung mga mga containers na na-abandon na or nag-overstay or na-seize po ng Bureau of Customs, kung ito po ay i-auction ho natin, magagamit po natin yung e-auction system. Second po, yung sumunod po yung ASEAN Customs Declarant System. So ito i-use an advanced information customs risk targeting and profiling activities. Bukod pa dito, sir, mas pinaigting po natin, lalo na po ang ating commissioner, siya po ay passionate o talagang nakatutok po na mag-modernize ang Bureau of Customs. Yung mga fast patrol na ginagamit po natin ngayon na mga kung saan po pwedeng sa high seas po pwede tayong makahabol ng mga barko na mayroong intensyon na mag-smuggle or umiwas sa Bureau of Customs. At marami pa po tayong programa, sir, yung mga PEZA input data, mga automated document management system. Ito po mga to na mga nakalinya sa programa ng ating Bureau of Customs. Ito po ay lahat ay with the coordination and partners po ng ating mga stakeholders. Particular po ng mga yung mga nagtatransact sa ating customs. At maidagdag ko lang po, sir, mas pinaigting po ng ating commissioner ngayon yung partnership with our partner agencies. Katulad po ng Department of Agriculture. As a result of of the meeting with them, alam naman po natin ng ating buting presidente, siya po yung mismong head ng Department of Agriculture. Mas pinaigting po natin yung partnership natin with the Department of Agriculture. Nito lang pong mga nakarang araw, yung intention po o yung makasama natin ang Department of Agriculture representatives, katulad po ng Department of Animal Industry, ng Bureau of Animal Industry and Bureau of Plant Industry. Sila po ay kasama na natin, on board na po din sila ngayon sa pag-examine at saka sa pagtingin sa ating x-ray machine. Ang ating pong commissioner lang po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga ganitong regulatory agency po with regards din po sa pag-i-issue ng mga permits tulad po ng electronic certificate of payment po in partnership with LTO. So ito po mga to, yung pagpapalakas ng koordinasyon and partnership with our respective other government agencies, mas pinalawak pa po to. Lalo po sa ating mga kasama sa PDEA at sa ating mga law enforcers natin po. Yan po ang mga inaabangan natin na mas malakas, mas kohesibo at mas unified na pag-implement ng customs rules and regulations. May tanong o may pahabol at tanong. Opo, sir, no, mula kay Tuesday Yes, New sir. ng DZBB. Ang ganyan tanong mula kay Tuesday, papaano makakasiguro ang OFW sa Middle East na yung consolidator doon ay may pondong ibinigay dito sa Pilipinas pambayad sa BOC para matiyak na mapoproseso rito ang balikbayan boxes at hindi matenga sa BOC yard? Thank you po, Ma'am Tuesday News at Senator Alden. Ang Bureau of Customs nga po ay nakipag-ugnayan na ang ating Commissioner, Yogi Filomeno Ruiz, sa Department of Migrant Workers. And also po doon sa mga attaché na kung saan kung pwedeng magkaroon ng protesta laban dito sa mga consolidators na kung saan ay pinabayaan yung mga balikbayan boxes na dumating lang dito sa Pilipinas. Siguro po ang masasabi natin na pwede nating maipayo sa ating mga kababayan is para masiguro na yung kumpanya o consolidators na kanilang i-avail yung serbisyo ay kailangan merong good standing. Kung ito po ay mga bago pa lang na consolidators or kahit mga 5 taon na po siyang nagsiservisyo ginagamit ang consolidation niya, dapat po ay mas maingat po na pag-aralan at kung ito ba talaga ay lehitimo. Maaari din po natin, sa amin pong pagsubaybay sa problema ng balikbayan boxes, amin pong natisod yung balikbayan boxes and cargo complaint page. So doon pwede niyo rin pong tingnan sa ating mga social media platform. Malaman po natin pag sinabi, Company A, consolidator dito sa Middle East. Suriin po natin mabuti yung kanilang track record.
At tingnan po natin kung ito po ay talagang magbibigay ng pondo doon sa partner nila na deconsolidator dito sa Pilipinas. Marami pong consolidators na nagsusulputan ngayon and lalo sa Middle East po. So po pwedeng magkaroon talaga ng mas magandang sistema o koordinasyon with our Department of Migrant Workers, DFA, and DTI dito po sa ating bansa kung saan ma-establish talaga po na itong mga deconsolidators na to ay mayroong maaasikaso talaga yung mga balikbayan boxes na pinarating ng ating mga kababayan mula sa Middle East. Maraming salamat sa inyong panahon, Chief ng Customs Operations Office at BOC spokesperson, Ginoong Arnaldo de la Torre Jr. Batala mga hakbang ng Bureau of Immigration kaugnay naman sa libo-libong undocumented Chinese workers sa bansa at issue sa offloading incidents. At timpong yang lilinawin kasama si Bureau of Immigration spokesperson Dana Crizia o si Ma'am Dana Sandoval. Good morning po, Ma'am Dana. Hi, magandang araw po Sir Aljo. Sa ngalan po ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Francinco, magandang araw po sa inyo and of course sa mga kaibigan natin sa media and yung mga nakasubaybay po sa Laging Handa. Good morning. Morning, Ma'am Dana. Nakatakdang kansilahin ng Immigration Bureau ang alien visa ng nasa mahigit 48,000 na Chinese POGO workers. Nakansilado na ang lisensya. Na-verify na ba ng Immigration Bureau kung sila'y nandito pa sa Pilipinas o sila'y nakaalis na? Well, ongoing po ang verification natin dito dahil alam po natin na medyo marami-rami po yung figures na ito. This is 48,000 mahigit po. It's quite a tedious task, admittedly, but we are confident naman po na within the month makikita na po natin yung breakdown kung alin po ang dito sa number na to, yung nakaalis na po ng bansa and alin po yung mga inaabangan pa po natin that will be leaving and subject po ng order to leave. Opo. Magkakaroon ng the 59 days na palugit ang mga ito para makaalis na bansa bilang humanitarian option. Ano po ang mangyayari kung hindi sila umalis ng Pilipinas? Yes po, nabanggit din po ng Department of Justice na ito po yung humanitarian option. And at the same time po, siguro it's nice then to highlight that it's also the more economical option for the government. Bukod po kasi sa order to leave is the part of the regular procedure of visa cancellation. Sa visa cancellation po, hindi na kailangang i-hold yung custody of the foreign national, which entails in less expenses for the government. Of course, pag inaresto po natin and dinetain po natin yung mga foreign nationals, may costs po yan na kaakibat, kagaya po ng pagkain, logistical preparations, and such other matters. So, even if yung subject yung sagot sa flight niya, kahit pa paano po may added burden po of gastusin sa Philippine government. Tanong mula kay Mela Lesmoras ng PTV, Ma'am Dana. Mayroon ding 372 foreigners na nakatakdang ipa-deport ng Immigration Bureau dahil sa paglabag sa batas immigration natin, immigration laws. Ano po ang detalye nito at kailan daw sisimulan ang deportation sa kanila? Well, nakaset po yan yung 372 foreign nationals. Ito po yung result ng operations ng NBI and PNP in coordination with the BI. These 372 foreign nationals po, majority po ito ay Chinese nationals, 41 naman po other nationalities, 331 po ng bilang na ito ay Chinese nationals. So we already coordinated po with the NBI and their embassy para po mapabilis po yung pag-release ng documentation. Kailangan po kasi ng NBI clearance. Na wala na po silang pending cases here in the Philippines before we implement the deportation. And of course, yung kanilang travel document po galing sa kanilang gobyerno, i-implement ang deportation po. So once ready, we can schedule na po yung kanilang deportation. And the costs po dito sa kanilang pag-alis ay shouldered po mismo ng mga subjects ng mga tao po yun. So we're expecting po within the month,
makukuha na final documents and we can schedule the deportation. Napapaulat din sa social media ang offloading incidents dahil sa maigpit na screening ng immigration officers sa mga airports. Ano ba ang direktiba ng pamunuan ng Immigration Bureau dito, ma'am? Hinggil sa usaping ito. Well, yes po. Well, ito po ay matagal ng policy ng Bureau. I think this goes back around 2014 or 2015 po. Kung saan our immigration officers conduct strict departure formalities para po sa mga umaalis na Pilipino, para po labanan yung illegal recruitment and human trafficking. Ito po ay alinsunod sa isang direktiba from the Department of Justice na siya pong nagtakda ng mga set requirements na kinakailangan pong dalhin at ipakita ng mga kababayan po natin ng isang Filipino traveler depending dun sa kanyang purpose of travel. So ito po yung tinatawag na guidelines of departure formality. So ito po yung parang pinaka-biblia ng ating mga officers na sinusunod po natin when we assess and when we check the documentation of departing Filipinos. Dito po nakaset ang specific documentation needed po ng mga kababayan natin na ipinipresentar po nila pag-alis. As a result po nitong implementation natin ng strict departure formalities, as well as of course many efforts against trafficking of different government agencies, yung Pilipinas po has continued its Tier 1 status sa U.S. Trafficking in Persons Report na nagmula po sa U.S. State Department. Ito po yung pinakamataas na rating sa isang bansa and it shows po na continuous and talagang tuloy-tuloy po yung mga actions ng Philippine government against human trafficking. Tayo po actually ang first in Southeast Asia to get this rating, this prestigious rating, and within the region ang nakakuha po ng rating na ito. Ano po yung may papayo natin sa ating mga kababayan na lalabas na bansa para hindi sila matagalan sa immigration o para hindi rin ma-offload, ma'am? Yes, ang common reason po kasi kung bakit hindi napapayagang umalis ang isang kababayan natin punta po sa ibang bansa, there are instances po kasi na hindi tugma yung kanilang documentation sa purpose of travel na kanilang binibigay or dun sa actual purpose of travel nila. Example po, their actual purpose of travel is for work, nais po nila magtrabaho sa ibang bansa, but the documents that they are presenting po ay pang turista. So this is not allowed po. So ang talagang magandang payo po sa ating mga kababayan is to ensure complete and proper documentation po depending on the purpose. Ano po yung guidelines on departure formalities. Sa website ng Bureau, it's www.immigration.gov.ph. Lalong-lalo na po siguro dun sa mga kababayan natin na nais magtrabaho abroad. Wag po silang maniniwala sa mga illegal recruiters na didiktahan po sila ng storya, bibigyan po sila ng mga dokumento at sasabihin ito yung storya mo, ito yung ipapakita mong documentation, magpanggap ka turista. This is a modus po of illegal recruiters and human traffickers. Do not resort to these methods. Make sure po na yung inyong documentation ay tugma dun sa inyong purpose of travel. Naglabas ng babala ang BI sa publiko hinggil naman sa mga scammer na nagpapanggap na opisyal ng Immigration Bureau. Ano po ang detalye nito, ma'am? At ano ang hakbang ng ahensya para ito'y matigil? Well, Sir Aljo, nakatanggap po kami ng mga reports. Medyo marami-rami po tayong reports na natanggap ng mga social media pages na ginagamit po yung mga litrato ng ilang mga empleyado po ng ahensya para po mag-solicit ng salapi dun sa mga biktima at kapalit umano assistance dun sa immigration matters ng foreign nationals. Parang online fixer kung lumalabas po. Mga fixer na ginagamit po at inaabuso yung mga social media pages. Ito po ay mga peke at mga scammer. Wag po tayong papatol sa anything immigration-related na online po na mga nag-aalok ng kung ano-anong serbisyo. We are requesting po na the public na wag maniniwala po sa mga ganito. It's very easy to process your documents with the BI. Around 60 offices nationwide.
And lahat po ng information, requirements, and even yung mga accredited entities po ay makikita po, madaling makita at ma-verify sa aming website. Dito po sa kasong ito, nakipag-coordinate na rin po kami sa DICT para sa mga possible actions laban po sa mga scammers na ito. Maaaring i-block sila o gawan po ng action ng DICT itong mga scammers na ito na talagang inaabuso po yung social media para po makapangloko ng ating mga kababayan. May tanong po si Tuesday New ng DZBB. Ma'am, ang kanyang tanong hinggil ito sa ipade-deport ng mga foreigners. Ano daw ang gagawin ng Bureau of Immigration kung hindi magkukusang umuwi sa kanilang bansa ang mga banyagang ito na illegal na nananatili rito sa Pilipinas at sadyang nagtatago na? Hahabulin ba sila? Isa-subject ba sila as wanted persons o kakasuhan? Opo, yung 59-day po na palugit sa kanila para sila po ay umalis ng bansa ay kailangan po nilang sundin. It's an order to leave. It's not a request to leave, it's an order to leave po. So they have to do it and comply with it within that set period. If sila po ay lumagpas, halimbawa, unabot na sila ng 61 days bago po sila umalis, hindi pa sila umaalis ng 61 days, maaari na po tayong mag-initiate ng deportation proceedings. So this is when the Commissioner can issue a mission order to effect their arrest. Arestuhin na po yan ng ating intelligence officers and forcibly po, pabalik po sa kanilang bansa. Dahil nalalapit na rin ang holiday season, paano naman pinaghandaan ng Bureau of Immigration ng inaasahang influx ng pasahero o mga biyahero na papasok at lalabas ng Pilipinas? Kayo ba'y magdadagdag ng tauhan? Sir Aljo, siguro masabi natin na ready na po ang Bureau of Immigration dito po. Sa tinatawag natin, usually po niyan, it happens December, January, because this is the period na marami po ang mga bumabiyahe because of the holiday season. Although yung figures po natin medyo mababa pa po, hindi pa po natin tinatamaan yung pre-pandemic figures natin, but nakikita po natin little by little tumataas na po yung bilang ng mga bumabiyahe. As of August 31 po, nasa 3.3 million total arrivals po tayo. By the end of the year, we're expecting it to rise a little because of the holiday season. Kaya po, nakadeploy na po lahat ng ating mga immigration personnel. Kumbaga, all hands on deck na po tayo. We have more than 100 immigration officers that are set to graduate to be deployed po by the holiday season para makatulong po dito sa operations po natin, hindi lang po sa mga airports, but po sa iba't ibang opisina ng immigration nationwide. We are also expecting another batch of immigration officers din po for kanila pong trainings para makadagdag din po doon sa ating manpower habang unti-unti pong tumataas yung bilang ng mga biyahero po. Ano ang iba pang accomplishments ng Immigration Bureau sa unang 100 araw ng Marcos Jr. administration, ma'am? Yes, for the Bureau of Immigration po, we have numerous accomplishments in 100 days. Una po, successfully nakapag-turnover po tayo ng chairmanship ng DGICM. Ito po yung ASEAN Forum ng mga immigration officers within the ASEAN region. So very successful po ang ating relationship with the ASEAN counterparts at yung atin pong contribution dun po sa mga efforts po ng ASEAN missions. And nagkaroon po ng more than 200 arrests yung BI for various immigration violations, including foreign fugitives din po. Bukod po dyan, continuous po ang ISO certification natin. ISO certified po ang Bureau of Immigration, so yung atin pong arrival and departure formalities for foreign nationals. Pati rin po yung ating tourist visa extension services dito po sa main office ay ISO-fied. So it really shows po that the services that we are providing is at par with international standards. So we're very proud to share that, and continuous po yan, yung ating certification. And bukod po sa pagtutuloy nito, nakikita din po natin that in the future, we can extend it and expand it po to include other services of the Bureau.
We have also partnered with various local law enforcement agencies in the arrest naman din po of numerous illegal aliens. Most recent nga po yung 372 na na-arresto po ng NBI and PNP in separate operations. And continuous po yung ating paghuli ng iba't iba pong mga illegal aliens, including foreign fugitives and lalong-lalo na po yung mga sexual predators. Yan po talaga ang gustong unahin at i-prioritize na mapaalis po itong mga foreign nationals who are preying on our women and children, the vulnerable members of our sector. Ito po ang isa sa mga priority natin na hulihin at i-report. Okay, maraming salamat po sa inyong impormasyon. Dana Sandoval, spokesperson ng Bureau of Immigration. Ano nga ba ang mga dapat abangan ng mga motorista kaugnay po sa magalaw ng presyo ng langis sa mga susunod na araw? Yan po'y ating alamin mula kay Director Rino Abad ng DOE, Department of Energy. Sir, good morning. Good morning, Sir Aljo, at magandang umaga po sa ating mga kababayan. Opo, Director Abad, bumababa ang presyo ng langis ngayong linggo. Ano po ang naging factor sa price rollback, sir? Well, ang nakaraan po na mga rollbacks ay simple naman po yan. Habang nag-i-implement po ang European Central Bank, kasama na po yung 27 member countries nila at humiwalay na kasama din si UK. Primarily, yung dito naman sa area ni US, yung interest hike na yan, ang naging agarang epekto po niyan ay pinapababa po yung economic activity kasama na po yung fuel demand. Ang nangyari po, habang tuloy-tuloy lang yung pressure na ginagawa sa Russian-Ukraine conflict dun sa supply, ang nag-a-adjust po ngayon at nag-cause ng rollback ay itong pagbaba sa demand. Kaya mayroon po tayong naasahan at na-experience ng mga sunod-sunod na weekly rollbacks. Are we expecting na ito'y magpapatuloy, yung pong pagbaba ng presyo ng langis sa susunod na linggo? Nasa magkano rin ang ibababa o itataas nito kung sakasakali? Well, ang naging pagbabago po, last month pa na quota nitong October, napag-agreehan na po yan na mag-a-adjust naman itong OPEC Plus. Yan naman po ang supply side. Nang nakikita na po nila na bumababa ang demand, nag-threat na po ang OPEC Plus na magbababa din sila ng supply. So, nangyari po yung unang adjustment na yan na binaba nila yung kanilang, ang tinatawag ay production cap. Nagkaroon po ng 100,000 barrels na production quota noong October. Pero itong nangyaring Wednesday meeting, ministry meeting ng OPEC Plus, biglaan po ang desisyon nila ay magbabawas sila ng 2 million barrels per day. So ito'y napakalaki po kumpara doon sa nauna nilang testing noong October na 100,000 barrels lang. So ito'y inaasahan po natin na magpupos po nung reverse ng trend. Instead na rollback, may indikasyon po talaga tayo na mukhang magkakaroon ng increase next week. Inaasahan din daw ang pagbaba sa produksyon ng langis. O ano po ang sanhi at magiging epekto nito sa Pilipinas? Well, ang una po, ito naman ay ipinapantay lang naman ng gusto ng OPEC Plus na ipantay lang dun sa ibinababa na ang estimate din dun sa mga report ng oil market report ng OPEC, ng SP Global Platts, ng McKinsey, na meron po tayong oversupply ngayon as of August na mga report nila na nagre-range po yan ng within more than 1 to 2 million barrels. Mukhang ang epekto po nitong decision ng OPEC ay tanggalin po yung nakikinitang oversupply na yan na nagkukos ng tuloy-tuloy na rollback sa kadahilanan na ang reason naman ng pronouncement nila ay stabilize po ang price. Ibig sabihin,
ayaw lang po nila talagang bumaba na. Ang price kasi ng crude oil ngayon nasa $90 per barrel. As of June, nung nakaraang buwan, no, nung taon na to, June, halos nasa $125 per barrel po yan. Ayaw na po na lang nila siguro na bumaba pa sa mga around 90. So ang target po talaga dyan, ang tinitingnan po ng mga analyst ay dapat mukhang ang plano ay paakyatin po ng 100 to 110. Opo, kaugnay naman sa supply. Magpapantay lang ang supply, pero dun sa price mukhang aakyat. Opo, kaugnay naman sa supply ng langis sa bansa sa kabila ng may mga alerto, red at yellow alert. How do we make sure na sapat yung supply ng langis sa bansa sa mga susunod na buwan? Sir Aljo, ang ating perspective dito sa private sector, kasi private sector driven na po yung ating deregulated oil regime. Ang ating pong mga oil companies ay may requirement ng minimum inventory requirement for refiners, 30 days po yan, mini-maintain po yan, 15 days doon sa mga direct importers for finished products, at sa mga LPG, 7 days po yan. Ang average naman po nila umaabot ng 40 days. About 40 days pa ang umaabot ng inventory requirement. Plus yung capacity ng storage natin ay umaabot din ng around 67-65 days. So yung nomination nila, naturally, nakita natin na umaabot ng almost 2 months ang nomination nila. Hindi naman po sila lumalayo na kasi masyadong volatile po ang price. Ang kadamihan po ng nominations natin ay at this point in time, ang mga oil companies natin nagno-nominate na o nagbi-bid out na ng requirement for November and December. Director, nasa magkano po ang inaasahang oil price hike next week? Inaasahan po natin sa estimate for the past 4 trading days this week sa gasoline ay less than 1 peso. Sa diesel, unfortunately, mukhang nasa around 4 pesos ang estimate or a little bit more, 4 pesos. Ang ating kerosene is more than 2 pesos po ang ini-expect po nating adjustment. These are estimates, Sir Aljo, for the time being kasi hinihintay natin ang actual announcement ng mga oil companies. Okay. Hingi na rin kami, Director, ng update kaugnay naman sa naging meeting ng Pangulong Marcos Jr. sa ibang mga bansa. May mga programa o agreement bang dapat usapan kaugnay sa langis? Sir Aljo, ang atin nakukuha pa lang muna ngayon ay yung mga pronouncement po ng President. Yung latest po na ginawa niya ay yung announcement na may plano na kontakin ang Russian government for a possible access ng Philippine market for the supply from Russia. But of course, wala pa pong categorical instruction sa side ko sa Bureau kung hindi pa po klaro din ang instruction sa akin kung paano sisimulan ang negotiation kasi kailangan ito mapag-usapan ang detalye. Paano po i-onboard ang ating private oil companies kasi in the end, private oil companies po ang actual na ang bibili sa mga supply na to galing ng Russia. So far, Director, ano ang ilan sa mga hakbang na na-accomplish ng Department of Energy sa unang 100 araw ng administrasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Well, ang sa akin, specific sa oil. Unang-una, maganda po ang naging takbo ng international market mula nung pumasok ang August, September, until nitong announcement lang ng OPEC, bumaba po ang ating petroleum price product at ito namang pangalawa nating aspeto sa oil and gas, may natural gas tayo. Meron na po tayong mga committed project na magkakaroon ng LNG regasification terminal tayo next year, mga March po yan, tamang-tama po yan dahil kakailanganin po natin ng supply ng kuryente na maigi para sa summer next year. So ang magandang news po niyan, itong mga project na to ay targeted to be ma-commission po natin next year by March. So yan po ang major na maisaside ko na development dito sa oil and gas.
Okay, maraming salamat, Director Rino Abad ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Magandang tanghali po, Sir Aljo. At kaugnay naman sa mataas na rating ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. base sa survey ng Pulse Asia, ay makakasama natin si Dr. Froilan Calilong, isang political analyst at faculty member ng UST. Prof, magandang araw. Magandang umaga, Sir Aljo, at sa lahat ng ating mga tagapanood. Opo, so unahin ko na lang kumustahin muna ang assessment po ninyo sa unang 100 araw ng Marcos Jr. administration, sir? Well, basically, kung makikita naman natin, medyo may mga ibang sektor ng ating lipunan na nagsasabi na medyo nababagalan sila doon sa mamahalan ng ating past 100 days. But we need to understand that the ebb and flow of governance actually is okay. So, ang gusto ko lang sabihin dito, may mga pagkakataon na ang nakita natin ay yung nasa survey ka nga, but the president has done so far is to actually prepare to run a functioning government. It's easy to do the same group of men we call technocrats in the government in order for him to get the needed help and support from these people. So ay naging resulta nung sumahin natin yung isang araw niya ng kanyang panunungkulan. Medyo hindi lang talaga natin nakitaan ng mga siguro masasabi natin very significant or substantial na mga hakbang dahil nga aring nandoon pa lang siya sa proseso na kanyang pinapag-alam yung mekanismo ng and hopefully in coming months, the coming years of his term, doon natin aanihin na nanin niya doon na 100 days. Okay, may person of interest na okay, so ayusin muna natin, sandali lang po, ayusin lang natin ang signal ni Dr. Calilong. Balikan natin, ha? Balikan natin ang connection niya. Batala, ito na po, update po tayo sa pagkakapatay kay Percy Lapid dahil meron na pong in fact, ipinaskil na sa social media, larawan itong suspect na ito. Meron na pong suspect sa pagpatay, sa mamamahayag, sa pagpatay kay Percy Lapid noong Lunes ng gabi. At ayon po sa pulisya ng NCRPO, hawak na nila ang digital enhanced copy o larawan ng suspect mula sa mga nakuhang kopya ng CCTV footage at dashcam ng sasakyan ni Percy Lapid. Sinabi po ni DILG Secretary Ben Harabalos, ipakakalat ng otoridad ang larawan ng suspect na may kasamang contact number ng PNP na pwedeng tawagan sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon o kinaroroonan ng suspect. Itinaas na rin sa 1.5 milyong piso ang pabuya, reward money para po sa pagkakahuli sa suspect. Kumpiyansa naman na si COMELEC Chairperson George Garcia na malaki ang may tutulong sa kanilang hensya ng mga bagong commissioner na iniluklok ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. Kabilang na dyan si Ernesto Maceda Jr. na isang veteranong election lawyer at election law professor. At si Nelson Celis na una na rin in-appoint ng Pangulo pero na-bypass ng commission on appointments kaya ni-reappoint muli. Ayon kay Chairperson Garcia, dahil sa at-interim appointment ng dalawang commissioner, kumpleto na muli ang 7-member COMELEC Anbank na malaking bagay para sa makbang na ahensya. Sabay nito, umasa din ang COMELEC Chief na agad ding makakamit ng dalawang opisyal ang confirmation mula sa makapangyarihang Commission on Appointments. Batala, groundbreaking ceremony ng Super Health Center sa Glan, Sarangani isinagawa. Layo ng Super Health Centers na may pabot ang kalidad na serbisyong medikal sa mga pinakamalalayong lugar sa bansa. Narito po ang report.
Personal na sinaksihan ni Senador Christopher Bongo ang groundbreaking ng itatayong Super Health Center sa Glan Sarangani nitong Miyerkules, October 5. Sa kanyang talumpati, muling inihayag ni Go ang kanyang ipinangako na isusulong niya ang mas marami pang programa at mga panukalang batas na magpapaunlad ng healthcare services sa bansa, lalo na sa mga malalayong lugar. Dako biyan inyong probinsya diri sa Sarangani, dako na inyong rehiyon, kulang yun kaya itong mga ospital sa karon. So dili na ta kinahanglan palagi ingon ako nga mobiyahe, nga hulaton pa natong pasyente nga dili nato masalbar. Ang importante kung kaya na sa treatment sa Super Health Center, matambalan dayon sila. Si Senador Bongo ay ang naging daan para sa pondo ng pagpapatayo ng 307 Super Health Center sa buong bansa ngayong taon na nasa iba't ibang strategic location sa mga probinsya upang matiyak na mabibigyan ng serbisyong medikal ang mga higit na mas nangangailangang Pilipino. Bilang Vice Chair ng Senate Committee on Finance, inihayag ni Senador Go ang kanyang pangako na isusulong ang karagdagang pondo sa 2023 budget para ilaan sa mas maraming Super Health Center na itatayo. Ang Super Health Center ay magbibigay ng mga sumusunod na serbisyong medikal, database management, outpatient, birthing, isolation, diagnostic, gaya ng laboratory, x-ray at ultrasound, pharmacy at ambulatory surgical unit. Kasama rin ang iba pang serbisyo katulad ng EENT, katulad ng eye, ear, nose and throat service, oncology centers, physical therapy, rehabilitation center at telemedicine. Kaning Super Health Center, mas dako lang ni siya gamay sa rural health unit, mas gamay sa hospital, is a medium version of a polyclinic, no, and an improved version of a rural health unit. Kabalo mo, lisod kayo ang mga lagyong lugar sama sa Glan. Kinahanglan pa mo biyahe sa General Santos City, kinahanglan pa mo biyahe sa mga provincial hospital. Karon na mo'y hospital dire. Ang Department of Health ang mag-implement aning mga Super Health Center. O daghan pa nga butangan karong tuiga para makatabang sa atong mga kaigsuonan. The more we should invest sa ating healthcare system. Hindi natin alam kung kailan pa darating ang mga pandemya sa buhay natin. Bukod sa Glan Sarangani, ay suportado rin ni Senador Bongo ang pagpapatayo ng isa pang Super Health Center sa Lumuyon, Kiamba sa kaparehas na probinsya. Balikan natin si Professor Froilan Calilong, political analyst. Prof. Opo, okay na po signal? Yes. Pasensya na, Sir Aljo. Okay, walang problema po yan. I think it's now better. Opo. Tanong ko po, with high approval rate, base yan sa Pulse Asia, paano natin may kukumpara itong approval rate ni Pangulong Marcos Jr. sa iba pang mga naging Pangulo ng bansa? In-expect nyo ba ito? Well, actually, it's a common trend. Ano? If we try to look historically, yung mga unang mga surveys, makikita natin talaga yan, mayroon talagang tendency yan to go on the upswing because of the fact na syempre nandun pa rin yung klarong mandato niya bilang kakapanalo pa lamang niya. At nandun pa rin syempre yung tiwala, no, ng mga botante sa kanya, no, especially in the case of President Marcos. He enjoys the full trust and support of more than 31 million Filipinos who voted for him. So ang mahalaga rito siguro ang hamon sa ating Pangulo kung paano niya talaga isusustain o papanatilihin, kumbaga, itong mataas na estado ng kanyang na binigay ng publiko sa kanyang panunungkulan, at least dito nga for the past 100 days that he has been in power. Kung pagbabasehan ang naitalang figures ng Pulse Asia, is the government doing well? And are we expecting para sa maganda tuloy-tuloy na momentum dito, Prof? Yes, actually, kung titignan naman natin, mas marami talaga na mga aspeto o mga critical measures doon sa Pulse Asia rating niya
nakukuha siya ng mas magandang numero. Although we need to also understand na medyo glaring din naman yung disparity. Halimbawa pagdating doon sa usapin halimbawa ng inflation, usapin ng pagtaas ng sweldo. Ito kasi may mga partikular na mga hinaing ng ating mga kababayan. Ito nga sinasabi natin yung mga issue na malapit sa ating sikmura, ika nga, no? Kaya though I would say that he fared really well in many of the other parameters like yung disaster response, for instance, yung post-pandemic rehabilitation, yung patuloy na paglaban natin sa COVID-19. I think these are very good attributes, no, on the part of this administration. Although I think that the government should really try to battle head on. Ito talagang itong malaking problema natin na kinakaharap, lalo na sa food security, gayon din naman sa inflation na to. And we need to understand that it's not just the Philippines who's actually suffering from it. Okay, we need to understand that this is really a global problem. The peso is not the only currency that is being devaluated, for all we know. And there are many things that are far beyond our control because this is dictated by global dynamics. Okay. Pagtugon sa kalamidad at COVID-19 response sa mga isyong may mataas na performance rate with 78%. Ano pong ibig sabihin nito para po sa mga Pilipino? Well, nakita ng mga Pilipino, no, yung nung nakaraang bagyo, okay? Unang-una, yung presensya ng ating Pangulo, no? I think there were footages of him manning the area, at least from an aerial perspective. Mahalaga kasi na makita ng ating mga kababayan yung agaran na presensya ng isang leader, no, lalo na sa kalamidad. Ang magandang ginawa rito siguro ng ating Pangulo is the fact na hindi talaga siya bumaba. Okay? Maaring sasabihin ng iba na hindi magandang ehemplo o hindi magandang senaryo na hindi talaga siya makita on the ground. But we need to understand that it will complicate the issues kasi, no, sa kanya na nga mismo nanggaling, he doesn't want to meddle with the affairs of the local government units because it will just make the scenario even more difficult for them kasi kailangan siyang intindihin, estimahin, di ba? So, I think maganda yung ginawa niya ron na hinayaan niya yung mga local government units and then yung mga response teams to actually do their thing. And that, I believe, is a work of a good leader because you don't need to micromanage things, di ba? You need to delegate. Yun yung nakita natin na ginawa niya nung nakaraang nating bagyo, no? And then sa COVID-19 response, I think what we're seeing here is yung continuous naman na paglaban pa rin natin doon sa pandemya, no? So nandiyan pa rin yung heightened booster campaign na yung pagbabakuna, but I think it will really translate into better COVID-19 response kung finally magkakaroon na tayo ng Secretary of the Department of Health in an official capacity. Sa political analyst, masasabi ba nating ideal itong figure na ito para sa mga nasabing kategorya? Is this reflecting sa nakikita natin na situation on the ground? Yes, I think so. Because in the first place, when we talk about surveys, these are, of course, scientific, highly technical, and methodical. So there are really parameters that were utilized to actually come up with these figures. Okay, so masasabi natin na ito talaga yung sentimiento, no, sa ngayon, okay, ng ating mga kababayan. At yun nga, nabanggit ko nga kanina, ang hamon talaga rito kung paano ng Pangulo isusustain ito, no. Masasabi ko lang siguro, no, dito sa first 100 days ng ating Pangulo, maaring yung iba nakukulangan, yung iba parang nababagalan, pero there are always two sides of looking at it. It's either you start with all cylinders firing, you hit the ground running, and then later on magwi-weigh down siya. Or medyo mabagal sa simula, pero sigurado yung mga galaw, and then eventually makikita natin yung traction, makikita natin yung pagsulong. Okay, so
siguro ang kailangan nating intindihin dito is that the 100 days is just a template, no, sa kung ano yung pupwede nating asahan. At kung ito nga nag-reflect naman sa pananaw ng ating mga kababayan na may maganda talagang mga numero, no, particular sa iba't ibang mga aspeto ng kanyang panunungkulan, I think this is a very good indication as to what and how the people actually would try to see his leadership as of the moment. Pagtugon sa kapakanan ng mga OFWs ang isa rin sa nakakuha na mataas na approval rate. Ano po ang nakikita ninyong factors para naman sa mataas na rates na nasabing usapin dito, Prof? Well, siguro dahil nga makikita natin that in the first 100 days of our president, he has been able to travel at least to, I believe, 3 countries already. No? So dito nagkaroon siya ng pagkakataon na makatipon yung ating mga OFWs. At alam naman natin, even during the elections, that he really got a good level of support from the OFWs. And I believe right now, siguro nandoon yung paniniwala ng ating mga kababayan, lalo na ng mga OFWs. Kasi nga, may mga tao siya na inilagay sa mga positions na to, kagaya halimbawa ni Secretary Toots Ople, na alam naman natin na talagang isa sa pinakamagaling, bihasa, eksperto, at talagang nandun yung puso niya sa mga OFW. So I think yung mga inilalatag na plano at plataforma ng ating Pangulo ay nararamdaman ng ating mga OFWs. That's why it actually resonated with this high rating na binigay sa kanya pagdating sa mga OFW-related issues. Pagtugon sa poverty rate at pagkontrol sa inflation, ang dalawa sa may pinakamababang approval rate naman na nakuha ng Marcos Jr. administration. Ano po nakikita ninyong paliwanag po rito? Well, for one, when we look at the inflation talaga, it's really a problem. Pero lagi nga natin sinasabi, kahit naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, meron tayong tinatawag na monetary policy wherein there is what we call an ideal level of inflation. Now, what is problematic and what is quite alarming here is kapag yung level ng inflation na yun ay talagang tumaas and it goes unabated, doon magkakaroon talaga tayo ng problema. That's why I believe that the government should really step in right away with a sense of urgency to actually put at least yung ilang mga siguro masasabi nating stopgap measures para masiguro na hindi talaga mag-escalate itong ating inflation level. And I think the good thing about what the government is doing right now is that they are focusing on the agricultural sector. Okay, because if you really want to lower down the inflation, I think we could basically do this by being self-sufficient. And agriculture is one of the areas na talagang masasabi nating strong suit ng ating Pangulo dahil nga marami siyang mga programa na nakaumang na pagdating sa agrikultura. And I think it's really good that the President took the cudgels of becoming the department secretary for the DI, at least for the meantime. And I think gusto niya talagang tutukan ito ng mahigpit. So siguro yung inflation, hopefully in the coming months ma-regulate natin to a minimum or ideal level. And I think with the necessary inclusion of technocrats in his cabinet, I'm talking about the likes of Ernesto Balisacan, nandyan sila Federico Pascual, the likes of Benjamin Jokno. I think these are very seasoned economic managers that will really that are really up to the task. Ulitin lang natin, Prof, yung assessment ninyo sa 100 days ng Marcos Jr. administration at kung kayo ang tatanungin, aling aspeto ang pinaka-mainam na pagtuunan ngayon ng pansin ng kasulukuyang administrasyon? Well, the immediate concern, and I think the most urgent matter is really, of course, it boils down to the three. Number one is how you will be able to lower down the inflation rate. Number two, how you'll be able to increase the employment levels. And number three, how are you going to be able to standardize
the wages. So this, I think, are the three key areas that the president and his economic team should actually be focused right now, because these are the very issues na binabanggit ko nga kanina na talagang malapit sa sikmura, ika nga, and whenever the people believe or see that the government is really adamant and very sincere about really helping them and improving their current conditions, magkakaroon to ng positibong reflection, okay, sa ating gobyerno, sa ating pangulo, at sa kanyang panunungkulan. So I think these are the three issues talaga kung saan siya mababa. Unfortunately, these are the three top issues as well na napapanahon at talagang kinakailangan tutukan ngayon. Hindi lang naman Pilipinas na nakakaranas nito, like I mentioned, but other countries as well are suffering from this. But the government should really be sincere, act with sense of urgency, and lay out concrete plans in order to resolve these issues. Maraming salamat sa inyong panahon at oras, Professor Froilan Calilo, Political Analyst. Thank you po. Magandang araw. Diyan po ang mga balita at talagayan tapok namin ngayong araw. Public briefing ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay na pamahalaan sa pagkikipagtulungan ng Department of Health at ang kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Samantala, ito na, 79 days na lang, Pasko na. Muli, ako po, inyong lingkod Aljo Bendijo. Hanggang sa Lunes, happy weekend. Dito lang sa Public Briefing. Laging handa, PH. Kaya natin to. Kaya natin to.